ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat ng tao ay may kanya-kanyang halaga na hindi kailangang ikumpara sa iba. Kapag nangibabaw sa iyo ang inggit ay maaaring mabulagan ka at hindi mo ito makita. Ikaw kabarangay, sa anong paraan mo nakikita ang iyong halaga? Dear Papa Dudut, isang pagbati po para sa inyo at sa lahat ng inyong mga tagapakinig. Masasabi ko po na isa ako sa mga avid listeners ninyo at laging nag-aabang ng mga bagong kwento mapa Facebook, YouTube at Spotify man. Pero kadalasan po ay sa YouTube lang talaga ako nakakapakinig dahil may pasok po kami sa school. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Clea, 19 years old at taga rito lang din sa Metro Manila. Kakagraduate ko lamang po ngayon sa senior high school at excited nga po ako na mag-college. Ang kwento ko po ay nangyari bago ako graduate, Papa Dudut. Hindi naman kami mahirap, pero hindi rin naman kami mayaman. Papa Dudut, gusto ng mga magulang namin na sa private school kami ng kuya ko mag-aral. At sinikap nga po nila na makapagtapos kami sa isang Catholic school. Sa aming magkapatid, ako yung female version ni Papa. Si Kuya naman siya yung male version ni Mama. Masasabi ko po na si Kuya yung mga charming at mas matalino. Kaya parang naging madali lang sa kanya ang lahat. Kapag pinagkumpara kaming dalawa ay wala talaga akong laban sa kanya. Nung nakagraduate na ako ng junior high school ay medyo nakahinga ako dahil akala ko ay titigil na ang mga tao sa pagko-compare sa amin ng kuya ko. Pero nagkamali ako noon. May pumalit na kasi kay kuya. Pagkatapos ng bakasyon namin ay marami na agad nagbago. Lalo na sa mga kaklase ko. At isa na nga po doon yung best friend kong si Rizzy. Hindi po yun totoo niyang pangalan. Medyo katunog lang po pero nag-decide po ako na hindi na lamang po yun banggitin dito, Papa Dudut. Magkakilala na po kami mula pagkabata. Marami nga pong nagsasabi na para daw kaming kape at asukal. Siya yung asukal at ako naman yung kape na kapag pinaghalo, may isang mangingibabaw. At sa aming dalawa, ako yung may strong personality kaya lagi kong nasasapawan si Rizzy. Maputi po si Rizzy samantalang natural naman yung pagkamorena ko. Bumagay naman sa akin ang skin color ko kaya tuwing magkasama kami, ako ang mas napapansin. Pero matapos ang bakasyon namin, hindi ko akalain na malaki ang naging pagbabago kay Rizzy. Tumangkad siya ng konti at wala na ring braces. Tingin ko nga noon ay nagwo-workout din siya dahil medyo nagkaroon ng korte yung katawan niya. Kaya naman kapag magkatabi kami ay nagmumukha akong poste. Naikwento rin niya noon ang tungkol sa pag-enroll niya sa summer class ng isang theater company at sa personality development classes. Pareho naming pinangarap yon. Pero sa aming dalawa, siya lang yung nakatupad noon, Papa Dudut. Oh my gosh! Hindi ka maniniwala sa nangyari kanina. Bakit? Ano ba nangyari? Eto na nga! Nakasalubong ko si Gino. Yung crush mong varsity player na di ka naman pinapansin? Shh! Ano ka ba? Dati yun. Hindi na ngayon kasi nginitian niya ako. Talaga? Taray mo ha? Hindi lang yun. Meron pa. Ano? Nagkausap ba kayo tapos naging friends na? Hindi. Iba naman to. Si PJ, naaalala mo? Yung classmate ko sa dati kong school. Nakasama ko siya sa theater. Ang galing niya kumanta. Sana nga nakasama ka para na-meet mo rin siya. Wala eh.
Puro gaming lang ako sa bahay nung bakasyon. Pumunta kami sa Ilocos. Bumisita kami sa mga kamag-anak. Tapos yun, pagbalik namin, nagbasa-basa na lang ako ng books at nanood ng K-drama series. Ay, halos paulit-ulit lang yung ginagawa ko. Buti ka pa nga eh. Ako kasi halos wala ng time para sa mga ganyan. Nung natapos yung workshop ko, in-enroll agad ako ni Mommy sa personality development classes. Laking tulong din kaya. Kapag iniisip ko nga kung paano ako humarap sa ibang tao dati, sobrang mahiyain pala ako noon. Buti na lang kasama kita lagi. Ikaw mahiyain? Loh, san banda? Ang sama mo. Bully ka. Namiss lang kasi kita. Di naman tayo nagkita nung buong bakasyon. Kaya nga ngayon, nagulat ako na ang laki na ng pinagbago mo. Glow up yarn? Kailangan ko rin to, no? Tingnan mo, napapansin na ako ng mga crush ko. Samantalang dati, dinadaan-daanan lang nila ako. Ganon. Yun pala purpose ng pag-glow up mo na yan, ha? Parang gano'n na rin. Pero yung main reason talaga, gusto ni Mommy na maboost yung confidence ko. At syempre, hindi naman mangyayari yon kung wala akong gagawin, di ba? Oo na. Uy, si Kylie oh. Papunta yata dito. Hi, Risi! Ate Kylie, na-miss kita. Kumusta naman summer mo? Okay naman, pumunta kami sa Korea, then pagbalik namin dito sa Philippines, pumunta naman kami ng Siargao. Wow, nice naman. By the way, si Clea nga pala, bestie ko. Oh, hi Clea! Siguro babad ka rin sa beach, no? Ano ka ba ate? Natural yan. Black beauty kasi siya. Talaga? Nakakainggit naman. Tingnan mo tong skin ko, next week wala nang silbi yung pagpapatan ko. Samantalang ikaw, forever na ganyan yung skin? Ang unfair nito dapat ako rin. Hindi naman. Bestie, sorry ha. Pero malapit na palang mag-start class ko. Ate Kylie, punta na ako sa room namin. Okay, sige, may gagawin na rin naman ako. Bye, Risi. Kita na lang tayo mamaya. Papadudot na ni bago ako noon kay Risi. Hindi lang kasi itsura niya ang nagbago kundi pati na ang ugali niya. Parang bigla siya naging ibang tao sa paningin ko. Dati kasi hindi naman siya napapansin ni Kylie na sikat sa school namin. Bukod kasi sa pagiging maganda at honor student, president din ito ng Theaters Guild. At sa pag-uusap nila noon sa harapan ko, nakakagulat na gano'n na kaagad sila ka-close. Samantalang ako kahit na ilang beses nang ipinakilala kay Kylie ay hindi talaga nito natatandaan ang pangalan ko. Hindi lang kasi yon ang unang beses na ipinakilala ako ni Risi dahil doon ay nasaksihan ko kung paano sila mas naging malapit sa isa't isa. Lagi nang inaaya ni Kylie ang best friend ko. At syempre isinasama naman niya ako. Ang kaso madalas akong ma-OP dahil hindi naman ako nakaka-relate sa mga pinag-uusapan nilang dalawa. Kung nagulat ako na mabilis lang naging malapit sa isa't isa sina Risi at Kyla, mas nagulat ako noong magsimula ng pansinin ni Archie ang best friend ko. Mutual crush namin si Archie at may usapan kami na kung liligawan man ito ang isa sa amin ay if-friend zone lang namin ito. Naniniwala kasi kami na forever na kaming magiging mag-best friend. Kaya naman nagulat na lamang ako sa mga naikwento ni Risi nang minsan niya ulit akong isama sa cafe kasama si Kylie Papadudut. Girl, sorry talaga, hindi ako nakarating nung Sunday. So, ano nangyari nung nag-meet kayo ni Archie? Ayun, napahaba yung kwentuhan namin. Di ko nga ina-expect na kakausapin niya ako eh. Siyempre naman no, malakas kaya ako sa kanya. Na-curious nga siya nung sinabi ko na ipapakilala ko sa kanya yung favorite kong estudyante dito sa school. Talaga? Sinabi mo yun? Oo, sinabi ko yun. Totoo naman na ikaw ang favorite ko rito sa buong school natin, no? Bakit ako? I mean, anong nakita mo sa akin para maging favorite mo ko? Simple lang. Maganda ka tsaka confident.
Marami tayong pagkakapareho. Parang nakikita ko nga yung sarili ko sa'yo nung ganyang age pa lang ako eh. And I'm sure marami pa tayong pagkakasunduan. Sure ako dyan. Si Clea kaya, Ate Kylie? Anong masasabi mo sa kanya? Well, hindi ako magpapaka-plastic sa'yo, Clea. I know hindi pa kita ganun kakilala, pero sa inyong dalawa, mas mapapansin talaga si Rizzy. Excuse me lang pero hindi naman ako uhaw sa atensyon. Oh, wag kang magsungit. Wala pa akong sinabing mali Sinabi ko lang yung totoo. Alam mo, dapat tanggap mo rin na hindi mo lahat mapiplease. Lalo na sa itsura at... Never mind. Alam ko, kasi kung di ko tanggap yon, nagpapakadesperada na ako para mapalapit sa'yo. Kaso di ako ganun Di naman ako pasikat at pabida. Girls, chill. Baka mamaya magkasabunutan na kayo niyan. Uy, bestie. Huwag mo na kasi masyadong siniseryoso mga sinasabi ni Ate Kylie. Sabihin nyo na lang kasi kung ayaw nyo nandito ko. Di naman yung ganun kahirap, diba? Bestie, please? Isa ka pa Sana di na lang ako sumama dito. Okay. Change topic na lang tayo para walang umalis. Anyway, ano na nga ulit yung nangyari sa pag-uusap niyo ni Archie? Ilang beses ko na siyang inaya na makipag-meet sa'yo pero wala pa siyang time nun Ayun. Kinilala namin yung isa't isa. Tapos nalaman ko nga na wala na pala sila ng girlfriend niya. Talaga? Totoo. Kasi kung sila pa daw nung girlfriend niya, malamang hindi siya makikipag-meet sa akin. Aminin mo, gusto mo siya, no? Ha? Hindi naman sa gusto agad. Parang ano lang. Girl, kahit hindi mo aminin, halata naman sa'yo, no? Paano kung ligawan ka niya? Papaligaw ka ba? Siguro. Yan! Ganyan dapat yung sagot. Kasi alam mo, bagay kayo. Talaga? May nakakalimutan ka yata, bestie? Ha? Anong nakalimutan? Mukhang nakalimutan mo na nga. Ano ba kasi yun? Share niyo naman. Ha? Wag na, hindi naman importante yon. Di naman pala importante, sinisingit mo pa. Wag na natin pag-usapan yun. Fine! So, sinabi ba ni Archie na may nililigawan na siya ngayon? Wala pa, pero meron na daw siyang gustong ligawan. Oh my gosh! Sino kaya yun? Sabi niya, nasa tabi-tabi lang daw. What if ikaw yun? Ay! Girl, grabe ang saya-saya ko para sa'yo! Papadudot halos napanisa na nga ako ng laway habang nag-uusap silang dalawa na parang hindi nila ako kasama. Hindi ko man aminin, alam ko na sinasadya rin nila yon. Lalo na si Kylie. Pero nasaktan ako sa parte na parang naging katulad na rin ni Kylie ang best friend kong si Rizzy. Alam ko rin na hindi naman talaga niya nakalimutan yung usapan namin tungkol kay Archie. Pero sinadya niyang magmaang-maanga noon para hindi maudlot yung pagpapabida niya. Laging ganon ang eksena sa buong school year namin noong grade 11. Madalas na naming makasama sina Kylie at Archie pero halos hindi naman nila ako pinapansin. Para lang akong hangin noon tuwing magkakasama kami. Pero dahil mahalaga rin para sa akin ang best friend ko, ay tinis ko na lamang ang hirap ng pakikisama sa mga bago niyang kaibigan. Isa pa ay alam ko rin naman, nag-graduate na sina Kylie at Archie kaya darating din yung panahon na kaming dalawa na lamang ulit ang laging magkasama. Gaya ng inaasahan ko, nagkaroon ng relasyon sina Rizzy at Archie. Hindi ko na ipinaalala pa sa kanya yung usapan namin dahil ayokong makaapekto yon sa sayang nararamdaman niya. Inalis ko na lamang sa isipan ko na hinahangaan ko rin ang boyfriend niya para hindi yon maging issue sa aming dalawa. Pero hindi rin naman nagtagal ang relasyon nila, Papa Dudut. Hindi raw kasi naniniwala noon si Archie na may patutunguhan ang relasyon ng isang college at isang high school student. Hanggang sa nabalitaan na lang namin na nakipagbalikan pala si Archie sa ex-girlfriend nito.
Si Kylie naman ay parang nakalimutan na rin noon si Rizzy. At syempre hindi ko siya iniwan. Sa mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, akala ko po noon na ituloy-tuloy na yung pagiging maayos ng friendship namin ni Rizzy. Pero parang may gusto talaga siya noong patunayan. Noong mag-grade 12 na kami, bigla rin siyang nagkaroon ng interes sa student council. Hindi na rin naman ako nagulat noong nanalo siya bilang president dahil mula nang maging close sila ni Kylie ay marami na rin talagang nakakakilala sa kanya. Bukod pa roon ay siya rin ang pumalit na president ng Theaters Guild. Naging contributor din siya sa mga school paper. May mga araw na hindi ko na siya makausap sa sobrang dami ng activities niya. Sinubukan ko namang makisabay pero wala talaga akong hilig sa pagsusulat. Ayoko rin gumastos para sa campaign materials sa pagtakbo sa student council. At pagdating naman sa pag-arte, wala talaga akong interes doon, Papa Dudut. Sa Glee Club lang talaga ako nagka-interes pero bilang isang singer lang. Ayaw ko ring maging soloista kaya kahit doon ay konti ang naging kaibigan ko. Halos wala rin pumapansin sa akin doon maliban lang sa mga lalaki at mga tomboy na gustong magtanong tungkol kay Rizzy. Tinatanong nila kung pwede raw ba silang manligaw sa best friend ko. Pero lagi ko na lamang sinasabi na busy pa siya at walang panahon sa ganung bagay, Papa Dudut. Grabe sobrang busy mo na. Ngayon na lang kita ulit nakasabay kumain. Dami kasing activities. Alam mo naman kapag president ng student council. Hay, may Theaters Guild pa. Masyado mo naman kasing kinareer lahat. Kailangan kong gawin yun. May kailangan akong patunayan. Huh? Kanino naman? Sa pagkakaalam ko, di ka naman pinipressure ng parents mo. Tsaka, dun pa nga lang sa naging president ka, malaking achievement na yun . Hindi pa enough yun, bestie. Bakit hindi? Magaling ka na nga . Marami na rin nakakakilala sa'yo. Alam ko, pero marami pa akong gustong ma-achieve. Ikaw ba, ayaw mong makilala ka dito sa school? Dapat nga tumakbo ka rin para maging student council officer . Wala akong budget para sa campaign materials. Kung ayaw mo yon, bakit di mo itry sa ibang club para maging active ka rin? Boring naman kung sa Glee Club ka lang. Bestie, masaya na ako doon. Okay na ako sa ganito. Hindi ko naman kasi kaya yung ginagawa mo. Kala mo lang hindi mo kaya. Tignan mo ako. Ganyan din mindset ko dati, di ba? Magkaiba tayo. Tsaka, ibang-iba ka na ngayon. Parang wala ka nang di kayang gawin. Hindi ka ba napapagod? Napapagod. Siyempre tao pa rin naman ako, no? Pero dito ako masaya. Alam mo, may naisip nga ako para sa ating dalawa . Ano yun? What if i-push natin na makapasok sa top 3? Seryoso ka ba, bestie? Di ba, masaya naman tayo kahit top 10 lang? Okay ka na dun? Alam kong magandang goal naman yung sinasabi mo, pero hindi kasi madali para sa akin, bestie. Magkaiba tayo. Paano magkaiba? Matalino ka rin naman . Hindi yun ang ibig kong sabihin. Ano kasi, hindi lang naman pag-aaral yung inaatupag ko kahit nakauwi na sa bahay. Marami ding gawain doon. Di katulad sa inyo na merong kasambahay. Pwede mo pa rin naman i-manage yung oras mo para mas makapag-focus ka sa pag-aaral. Hindi yun ganun kadali, bestie. Tsaka kung ipupush ko yung top 3 na yon, hindi maiiwasan doon yung mapagastos. Di naman kami mayaman . Sinikap lang talaga ng mga magulang namin na makapag-aral sa private school. Kaya magkasama tayo dito. Nagigets naman kita sa part na yan. Pero sayang kasi . Marami ka pa sanang pwedeng gawin. Okay na ako sa ganito. Masaya na ako kung makakapasok pa ako sa top 10. Pero yung top 3, parang imposible pa. Ay, bahala ka nga. Basta ako, sisikapin kong magkaroon ng major achievements bago man lang matapos tong school year. Support na lang kita. Ano pa nga ba? Baka naman iniisip mo na ayaw ko lang talaga makipagsabayan sa'yo.
Hindi ko lang talaga kaya yung gasto sa mga ginagawa mo. Nakakaintindi rin naman ako, bestie. Pero kung gugustuhin mo rin naman talaga yon, magagawan mo ng paraan eh. Bestie naman. Fine! Di na kita pipilitin. Papadudot, gustong gusto ko rin na makapasok sa top 3. Pero gaya nga po ng sabi ko kay Rizzy, hindi yun ganon kadali. Magastos po kasi talaga kapag nasa private school, lalo na kapag may mga extracurricular activities. Pero dati naman ay kontento na kaming dalawa sa top 10. Sapat na rin yung makasama kami kahit sa isang school activity lang para masabi na merong sinalihan. At aaminin ko na maganda naman yung goal ni Rizzy. Pero marami kaming pagkakaiba sa mga bagay-bagay. Mas madali para sa kanya na mag-focus sa goal na yon kasi mayaman sila. Hindi niya kailangang magtipid gaya ng ginagawa namin. Pag-uwi niya may kasambahay na mag-aasikaso sa kanya. Sa amin ay wala. Kami rin mismo ang maghuhugas ng kinainan namin. Kami rin ang magluluto, maglilinis ng bahay at kahit sa paglalaba. May schedule din kami. Ginagawa ko naman ang lahat ng time na yon para hindi na may kumpara pa sa kapatid ko, Papa Dudut. Sinusunod ko naman lahat ng gusto nila para sa akin. Dahil maganda pa rin naman yung performance ko sa school. Inaasahan ko noon na ma-appreciate na yon ng nanay ko. Hanggang sa magkaroon ng meeting ang mga magulang para i-announce ng advisor namin kung sino-sino ang pumasok sa amin sa top 5. Galing naman ni Rizzy, anak. Magkaibigan kayo nun, di ba? Opo, mag-best friend pa nga eh. Tsaka magaling po talaga siya, ma. Active din kasi siya dito sa school. Sa narinig ko kanina, president pala siya ng student council. Opo ma. Siya rin yung president ng Theaters Guild. Naku, marami pala talaga siyang inaasikaso, no? Napakasipag na bata. Kahit anak mayaman, nagsisikap talaga siya na magkaroon ng malaking achievement. Isipin mo yun, busy siya pero pasok pa sa top 5. Malaking tulong din po kasi na nakakasali sa mga activities eh. Ikaw ba, wala kang sinasalihan? Meron naman po ma, pero hindi kagaya ni Rizzy na sinasalihan lahat. Magastos kasi yung iba. Wala naman yan sa gastos, anak. Pagsisikapin mo talaga, walang imposible. Tignan mo siya, oh. Ang ganda-ganda niya. Ang saya niyan tignan. Top 6 ka dati, tapos top 8 siya. Pero ngayon top 5 na siya. Nakakabilib naman talaga yung dedikasyon niya sa pag-aaral. Swerte ng mga magulang niya sa kanya. May tutor naman siya, kaya mas napataas niya pa yung grades niya. Ganun ba? Eh di magpa-tutor ka sa kuya mo. Malaman, nakikita niyo pa ba si kuya sa bahay? Paano pa ako magpapaturo sa kanya? Ay, sa bagay. Busy rin kasi yung kuya mo. Hindi madali yung ginagawa niya kasi siya na nagpapaaral sa sarili niya. Ayaw niya kasi maging pabigat sa amin ng papa mo. Para daw mapagtuunan pa namin yung pagbabayad ng tuition mo at saka syempre yung baon mo araw-araw. Alam ko naman po yun, ma. Kaya nga hindi na ako sumasali sa mga extracurricular activities eh. Kahit nga sa field trip, hindi na ako sumasama. Oh, nagtatampo ka ba anak? Pasensya ka na ha. Sapat lang kasi para sa tuition mo yung kaya namin ng papa mo. Alam mo naman na hindi rin kalakihan yung sweldo namin, di ba? Hindi naman po yun issue sa akin, ma. Mabuti naman kung ganon. Naktignan mo oh, daming kumakausap kay Rizzy. Mukhang sikat talaga siya rito sa school nyo ah. Ibang-iba na siya. At least siya nakalabas na sa comfort zone niya. Kausapin niyo na rin po kaya. Ayan na siya oh, papunta na rito. Hi, tita! Uy, bestie, congrats sa atin ha! Iha! Congratulations! Nasaan nga pala yung parents mo? Hindi po nakapunta eh. Hectic po kasi schedule nila. Oh, sayang naman. Pero congrats pa rin sa'yo, ha? Ang galing-galing mo naman. Thanks, tita. Magaling din naman po si Clea. Sayang lang kasi hindi siya nakapasok sa top 5. Sabi ko nga po sa kanya, i-push namin na makapasok sa top 3 eh.
Kaso ako lang yung may pag-asa ngayon na ma-achieve yun. Ipagpatuloy mo lang yan, Iha. Malayo mararating mo sa pinapakita mong dedication sa pag-aaral. Ganun nga po. Marami pa po kasi akong gustong ma-achieve at gustong gawin bago matapos yung school year. Mabuti yan, Iha. Napakaswerte ng parents mo sa'yo. Papadudot, hindi ko maiwasang magtampo sa nanay ko nang iwanan niya ako doon para makipag-usap kay Rizzy. Ipinakilala niya ang nanay ko sa mga kapwa niya officers at iba pang nakakakilala sa kanya para ipakita kung gaano siya kasipag bilang isang estudyante. Best friend ko siya, kaya masaya ako sa mga achievements niya. Pero nang time na yon ay nakaramdam naman ako ng inggit. Tahimik akong humihiling na sanay ako naman yung pansinin ng nanay ko. Naging bukang bibig niya noon si Rizzy at halos marindi na ako sa mga naririnig kong papuri para sa best friend ko. Hindi man kasi direktang sabihin ni mama, pero alam ko na pinagkukumpara niya kaming dalawa. Akala ko ay doon na matatapos ang pagngingit-ngit ng kalooban ko. Pero nagulat ako nang imbitahan ni mama si Rizzy para mag-dinner sa amin. Tuwang-tuwa naman noon pati ang tatay at kuya ko nang makausap din nila ang best friend ko. Panay ang tanong nila tungkol sa buhay niya na para bang galing siya sa abroad at matagal nang hindi nakikita. Ilang ulit pang sinabi ng nanay ko na driver pa ni Rizzy ang naghatid sa amin pauwi sa bahay. Matapos ang araw na yon, nagbago na yung tingin ko kay Rizzy. Pero nag-guilty rin ako dahil ganon pa rin naman siya sa akin kahit na marami siyang kaibigan. Nag-aaya pa rin siya tuwing weekend sa paborito naming coffee shop at siya rin ang laging taya. Pero minsan ay may mga kasama kami mula sa student council o kaya naman ay sa theaters guild. Pinipilit kong maging masaya. Para sa kanya pero totoo lang. Inggit na inggit ako sa buhay na meron siya. Mas lalo pang nadagdagan ang pagkabwisit ko sa narinig kong usapan ng mga kaklase namin noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nasa comfort ako noon nang marinig ko ang usapan ng mga kaklase ko. Nung una ay si Rizzy ang pinag-uusapan nila. Tungkol yon sa schoolmate namin na gustong manligaw sa kanya na sina Justin at Lance. Mag-best friend ang dalawang yon. Balak daw kasi sanang ligawan ni Lance si Rizzy, pero bago yon may nagugustuhan na raw ito dati at nabanggit nga nila ang pangalan ko. Hindi ko napigilang mainis nang sabihin nila ang si Rizzy yung dapat ligawan at hindi ako. Wala naman sanang problema doon pero sa pagkakasabi nila, para na rin nilang nilait ang itsura ko. Sa best friend ko raw dapat manligaw yung mas gwapo at hindi sa akin. Hindi ko gusto yung pakiramdam na naiinis ako kay Rizzy dahil sa pagkukumpara ng mga tao sa aming dalawa. Siya na lang kasi palagi ang napapansin. At sa aming dalawa ay mas deserve ng best friend ko lahat ng mas magandang bagay kesa sa akin. Unang-una, pinagkukumpara kami sa itsura. Ang hirap kasi sa ibang Pinoy, porque mas maputi, yon ang mas maganda para sa kanila. Sa kulay sila ng balat nagbabase. Parang nawawalan ako ng halaga kapag siya yung kasama ko. Kahit kasi sa pamilya, mas bida si Rizzy. Lahat ng appreciation na kailangan ko para lumakas ang loob ko ay nawala ng dahil sa kanya. Hanggang sa mapag-usapan namin ang tungkol doon. Bakit parang tahimik ka masyado ngayon, bestie? May iniisip lang. Problema ba? Ano pa nga ba? Alam nga naman magsaya ako kung may problema ako, di ba? Uy, grabe. Nagtatanong lang naman ako. Ano ba kasi yun? Baka may maitulong ako. Wala yun. Nakakahiya naman kung idadamay pa kita doon.
Bakit nga pala di mo kasama yung mga new friend mo? Bakit ko naman sila isasama? Bonding natin to. Minsan ko lang naman sila isama dito sa cafe. Nagtatampo ka ba? Ha? Hindi May narinig lang kasi ako na di ko nagustuhan. Tungkol saan? Sa ating dalawa. Anong ibig mong sabihin? Narinig ko yung mga kaklase natin sa comfort room last time. Pinag-uusapan ka nila. Tapos, ano pang sabi nila? Gusto ka raw ligawan ni Lance. Pero bago yon, may nauna pa raw siyang nagustuhan. Sino naman daw? Sino pa? Di ako. Tapos sabi nila… Tapos sinabi nila na ako ang mas dapat na ligawan ni Lance, ganun ba? Ganun na nga. Ay, sabi ko na kaya ka naiinis kasi pinag-compare tayong dalawa. At sa comparison na yon, ako yung the better one, tama? Paano mo naman nalaman yan? Bestie, kahit busy ako, friend mo pa rin ako, no? At nanonotice ko pa rin yung ganong bagay. Kala ko kasi wala ka ng pakialam eh. Grabe ka naman. Ganon ba talaga ang tingin mo sa akin? Naging busy lang talaga ako sa school. Pero 'di ba, nagkakasama pa rin naman tayo. Hindi naman tayo nagbago, 'di ba? Okay naman tayo. Ikaw, okay ka. Masaya ka kasi napapansin ka na ng lahat. Marami ka nang na-achieve. Ako? Eto pa rin. Pati nga parents ko, ikaw na yung gustong-gusto eh. Bukang bibig ka nila. Alam mo, kung mayaman lang ako na kagaya mo, nagawa ko rin sana lahat yun. Madali rin sana para sa akin na makapasok sa top 5. Naiinis ka ba kasi na-achieve ko yung mga yon? Hindi. Masaya ako para sa'yo, totoo yun. Proud nga ako sa'yo eh. Naiinis lang ako sa mga tao na lagi na lang tayo pinag-compare. Yung kapag magkasama tayo, parang wala lang ako. Sa lahat, ikaw yung mas magaling. Mas dapat maging ganito, ganyan. Nakakainis na. At sa tingin mo ba kasalanan ko kaya nangyayari yun? Kasi dapat na kontento na lang ako sa top 10 at sa pagiging mahiyain ko? Ganun ba, bestie? Bestie, hindi. Deserve mo naman yan eh. Kaya nga sabi ko, 'di ba? Masaya naman ako para sa'yo. Kung naiinggit ka, ilugar mo naman, bestie. Kasi wala naman akong ginagawa na makakasama sa'yo. Hindi ko kontrolado yung ginagawa nilang pagkukumpara sa atin. Wala ako doon every single minute para sawayin sila. Pasensya ka na. Hindi ko lang talaga napigilan yung emosyon ko. Alam mo naman na ang hirap kapag limitado lang yung pwede mong gawin, 'di ba? Oo na, naiinggit ako. At alam ko ring mali yun, kaya sorry. Ay, hindi nga natin dapat ito pinagtatalunan eh. Malapit nang matapos yung school year at di natin sure kung magkakasama pa rin tayo sa iisang university. Kaya sana maging okay tayo. Sorry talaga, bestie. Sige na. Sorry din na naramdaman mo yon dahil sa akin. Okay na tayo? Kung okay ka, ganun din tayo. Mga padudot, naging okay naman kami ni Rizzy pagkatapos ng maliit na pagtatalong yon. Nag-exam na rin kaming lahat sa iba't ibang school at syempre kasama na doon yung top 5 universities sa Metro Manila. Alam ko naman na nasa kinikita ng magulang ko ay mas realistic na makapag-aral ako sa isang state university. Pero dahil nakapasok si kuya sa isa ring kilalang university at nagka-scholarship pa, pinangarap ko rin na makapag-aral doon. Pareho kami ni Rizzy na pangarap ang university na yon. Gaya ng inaasahan ko dahil may pera si na Rizzy ay nakapag-exam siya sa 5 top universities. Nang magkaroon pa ng pagkakataon ay dinala rin siya ng magulang niya sa Cebu para makapag-entrance exam sa isa ring kilalang university doon. Ako naman bukod sa 2 mamahaling eskwelahan. Nag-exam din ako sa 2 state university. Magkakasunod na buwan ang dumating ang results mula sa iba't ibang school. Gaya ng inaasahan ko, nakapasa si Rizzy sa halos lahat ng pinag-examan niya maliban lang sa state university na gusto ng halos lahat ng incoming college students. Laking gulat ko naman dahil nakapasa ako roon. Pareho naman kaming nakapasa sa mga mamahaling eskwelahan. Kaya nag-apply ako kaagad para sa scholarship. Kapag nakapasa ako, kahit papaano ay may pagmamalaki ako sa mga magulang ko. Pero sa kasamaang palad, hindi ako nakapasa sa scholarship. Kaya sinabi ng mga magulang ko na huwag na lamang ako doong mag-aral, papadudot.
Bestie, please, tahan na. Maganda pa rin naman yung papasukan mong university. Pero hindi ako nakapasa dun sa gusto kong school. Magkakahiwalay na rin tayo nun. Eh ano naman, magandang school pa rin kaya yon kahit state university pa yon. Madali kasi sa'yong sabihin yan kasi nakapasa ka sa 5 choices mo. Sa 5, Risi. Tapos afford mo pa kahit alin dun. Samantalang ako, dun ako mapupunta sa second choice ko. Pati nga course eh. Second choice ko lang din yun. Ano ka ba, Clea? Nakapasa ka sa pinakamagandang state university dito sa Pilipinas. Kaya hindi ko maintindihan kung ano pang kinaiinis mo. Kung nakapasa nga lang ako doon, mas pipiliin ko yun eh. Tapos ikaw, hindi ka pa masaya? Napaka-unreasonable mo naman. Ako? Unreasonable? Alam mo ba kung gaano ko kagusto na makapasok sa top 3 sinasabi mo? Pero hindi ko kaya yung mga gastos para makipagsabayan sa inyo. Pero sa'yo, madali lang yun. May pera ka eh. May tutor ka pa. Sa tingin mo, napasama lang ako sa top dahil may tutor ako? Clea, pinaghirapan ko yon. Nandun na tayo sa may advantage ako dahil doon. Pero kailangan ko pa rin pagsikapan lahat. Hindi mo ba nakikita kung gaano ako kapagod palagi? Ginusto mo yan eh. Dati naman sapat na sa atin na makapasok tayo sa top 10 pero naghangad ka pa ng sobra. Para ano? Para mapansin ka ng lahat? Well, congrats! Kasi sikat ka na. Pati nga yung usapan natin nung tungkol kay Archie nakalimutan mo na eh. O baka naman mas tamang sabihin na kinalimutan mo. Talaga ba? Yun pa rin ang issue mo? My gosh, Clea, ang tagal na nun. Tsaka hindi rin naman kami nagtagal ni Archie, di ba? Alam mo, kaya ka nagkakaganyan kasi hindi mamatay-matay yung inggit mo sa katawan. Hindi mo kasi ako naiintindihan eh. Sa bagay, paano mo nga naman maiintindihan paborito ka ng lahat? Puring-puri ka lagi ng mga teacher natin. All eyes sa'yo yung mga schoolmate natin. At pati mga magulang ko, ikaw yung gusto. Kasi nga naman, pasok sa top 5. President ng Student Council, President ng Theaters Guild. Sa madaling salita, bidang-bida ka sa lahat. Pabida ka eh. Wow naman sa pabida! Kasalanan ko ba na ginusto ko na mag-improve pa? Alam mo kasi kung gugustuhin mo talagang makapasok sa top 5, kaya mo eh. Kasi kapag gusto, laging may paraan. Pero ikaw, pinili mo na makontento na lang sa top 10. Talaga? Eh di congrats sa Student of the Year na enjoy yung nakukuhang atensyon. Sa narinig ko ngayon sa'yo, gets ko na. Gets ko na kaya mo ipagpalit yung friendship natin sa pagiging pabida mo. Kung gusto mo, doon ka na tumira sa amin eh. Para ikaw na lang ang anak ng mga magulang ko. Total, gustong-gusto ka naman nila, diba? Naririnig mo ba yung sarili mo? Mula elementary tayo, ikaw na yung nagdadala sa akin. Kasi nga di ba mahiyain ako noon? Tapos ikaw yung malakas ang loob sa ating dalawa? Kaya akala ko magiging proud ka sa akin. Akala ko magiging masaya ka sa lahat ng achievements ko. Para sa'yo na naman. Ikaw na naman. Kung alam mo lang kung gaano ka kaswerte, hindi ka mag-iisip ng ganyan. Ni minsan ba nakita mo yung parents ko dito sa school? Wala sila lagi, di ba? Si Yaya lang yung lagi kong kasama. Siya yung pinakikisuyuan para samahan ako dito sa school kapag kailangan ng presence ng magulang. Samantalang ikaw, never nawala yung nanay mo. So ngayon pinapalabas mo na napakaswerte ko sa mga magulang ko? Eh wala nga silang ginagawa para tumaasweldo nila eh. Hanggang ngayon nagtitipid pa rin kami. Tapos ayun, bidang-bida na sa kanila si kuya, dumagdag ka pa. Then sorry. Sorry kung akala mo inagaw ko sila sa'yo. Masaya lang kasi ako noon na naramdaman ko sa kanila yung pagiging magulang sa akin kahit saglit lang. Alam mo ba kung bakit nasabi ko na swerte ka sa kanila? Kasi mapopromote na sana sila eh. Pero hindi nila tinanggap kasi kakailanganin na rin nilang magtrabaho kahit weekends. Ayaw nila na mawala ng time sa'yo, sa inyo ng kuya mo. Samantalang ako, kahit na mismong graduation day, walang pupunta para sa akin. Tapos yung sinasabi mo na all eyes sa akin yung mga classmate natin? Clea, alam naman nila na medyo masungit ka. Pero pinapakilala ko pa rin sa'yo yung mga nagiging ka-close ko. Tapos anong ginagawa mo? Hindi ka man lang umingiti na parang pinaparamdam mo na ayaw mo sa kanila. Kaya wag mo isisi sa akin na natutuwa sila sa akin at hindi sa'yo. Kasi sa totoo lang, ikaw yung may gusto na maging ganyan ka. Hindi ako.
Nagulat ako sa narinig ko noon mula kay Rizzy Papadudut. Pero nagalit din ako. Sa katunayan, dumating at lumipas ang graduation namin na hindi kami nag-uusap. Hanggang ngayon, na first semester na namin, natuloy siya sa mamahaling university. Ako naman sa State University talaga pumasok at isa ring scholar. Pero aaminin ko na ngayong wala na ako sa private school. Nakahinga na ako ng maluwag dahil hindi ko na kailangang umastang mayaman. Pero tuwing nakikita ko ang mga post ni Rizzy sa Facebook, parang bumabalik sa akin yung naging huling pag-uusap namin. At tuwing naiisip ko yon ay napapahiya ako sa sarili ko. Hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman sa pagkakaibigan namin ni Rizzy. Aminado ako na medyo masungit nga ako noon at palaban din. Pero naisip ko rin kung kailangan ko nga ba talagang magbago para sa ibang tao. Wala naman akong sinabi na gusto kong maging mahiyain si Rizzy habang buhay. Pero hindi ko maintindihan kung bakit kailangan pa niyang kaibiganin yung halos lahat ng estudyante sa school namin. Siguro nasanay lang din ako na kaming dalawa lang yung magkaibigan. Baka nga naging selfish talaga ako, Papadudut. Sa ngayon ay hindi ko pa rin alam kung anong gagawin ko dahil hindi pa rin kami nagkakaayos ni Rizzy. Sana po ay makahingi rin ako ng payo sa mga nakikinig ngayon. Hanggang dito na lamang po muna, Papadudut. Maraming salamat po sa pagbabahagi ninyo ng kwento ko. Taos-pusong nagpapasalamat din po ako para sa Barangay LS sa patuloy na pagbibigay ng pagkakataon sa amin na makapagbahagi ng kwento dito at mapakinggan pa ng libu-libong mga listeners ninyo. God bless, Papadudut, at mabuhay ang Barangay LS. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Clea. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan dahil sa sobrang pagmamahal natin sa isang tao, nakakagawa tayo ng mga bagay na hindi inaasahan. Minsan dahil sa sobrang pagmamahal natin sa kanila ay hindi natin namamalayan na may mali na. Ikaw, kapuso, anong mali ang nagawa mo sa ngalan ng pagmamahal? Dear Papadudut, masama bang mahalin siya ng patago? Masama bang mahalin siya kahit alam kong malabo? Ako nga pala si Isa, 30 years old, nangyari ang ibabahagi ko sa inyo last year lamang. May kinalaman po ito sa kasal ng best friend at kabatch kong si Danny nang ikasal siya sa girlfriend niyang si Shara. Naging best friend ko lang si Danny noong nakapagtapos na kami ng kolehiyo at sabay na nakapasok sa trabaho. Noong college kasi kami ay hindi kami nagpapansin ng dalawa dahil magkaiba ang mga grupo ng mga kaibigan namin. Hindi ko rin siya pinanong gawing kaibigan noon dahil nga nagkaroon ako ng kaunting crush sa kanya na nawala din. Dahil nayabangan ako sa kanya noong naging ka-group ko siya para sa isang group report. Hindi nagtugma ang mga ugali namin kaya nag-clash kami. Mabilis lang din namang lumipas ang galit namin sa isa't isa dahil hindi naman kami parehong mapagtanim ng galit. Yun nga lang ay hindi namin binigyan ng chance na mapalapit pa kami sa isa't isa. Pero nagbago ang lahat after makatapos sa pag-aaral at makapasok ng trabaho. Dahil sabay nga kaming natanggap sa parehong posisyon sa trabaho. Wala kaming ibang choice kundi ang maging close, lalo't kami lang noon ang magkakilala sa opisina. Doon namin nakita na ayos din naman pala ang ugali ng bawat isa. Kaya naman naging matalik kaming magkaibigan at madalas kaming lumalabas noon kasama
ang iba naming kaibigan at madalas din kaming nag-out of town kapag holiday sa kalendaryo. Ang tungkol sa mga pangit at magagandang ugali ng bawat isa. Kahit nga yung mga nakarelasyon namin at mga nilandi. Nakwento na rin namin sa isa't isa. Kaya naman noong nag-decide pakasalanan ni Danny ang GF niyang si Shara, ako agad ang una niyang sinabihan. Inaya niya ako mag-lunch, Papa Dudut. Nilibre niya pa nga ako na hindi naman niya ginagawa dati kaya nakakatub na akong meron siyang sasabihin o meron siyang kailangan sa akin. Totoo pala, Himala, no? Bakit? Nalibre ka eh. Grabe. Nanlilibre naman ako dati ah. Iba yung sasabihin mong ililibre mo ako tapos kinabukasan sisingilin mo rin. Kilalang kilala mo na talaga ako. At dahil ngayon lang nangyari tong panglilibre na to, feeling ko may importante kang sasabihin o may kailangan ka sa akin. Grabe. Yun na ganun naisip mo? Kasi di ka ganito. Ano ba yun? Ano kailangan mo, ha? Ikakasal na kasi ako. Kay Shara? Malamang. Meron pa bang iba? Naniniguro lang. Nasanay kasi ako sa'yo dati na doble-doble ang karelasyon lagi. Uy, mula na luging kami ni Shara, siya lang talaga ah. Alam ko naman. Kaya nga pakakasalan mo, di ba? Yun nga rin ang dahilan ko para ilibre ka eh. Sabi na eh, sisingilin mo ako sa panlilibre mo eh. Pambababae mo lang talaga yung nagbago, no? Pabor lang naman ang hihingin ko. Di naman ako maniningil. Grabe ka talaga. Ano ba yung pabor na yan? Kukunin ka sana naming maid of honor niya. Ako? Maid of honor niya? Oh, bakit ka nagtataka? Ikaw, di ka ba nagtataka kung bakit ako nagtataka? Ano? Bakit niyo ako kukuning maid of honor eh hindi naman kami close ni Shara? Bakit di mo na lang ako kuning best woman? Total, ako naman ang best friend mo. Doon na ako sa side mo. Parang iba kasi ang tunog pag sinabing ikaw ang best woman ko. Di ba dapat ang best woman sa buhay ko si Shara? Lulusutan pa talaga eh. Yung kapatid ko na kasing kukunin kong best man. Eh syempre gusto ko maging part ka pa rin ng kasal ko. Bakit di mo na lang ako gawing bouquet para ihagis ako sa mga single na babae? Puro ka talaga kalokohan. Eh bakit nga ako kukunin yung maid of honor? Wala bang kapatid o kaibigang babae si Shara? Parehong wala. Eh kaya nga siya namumroblema sa mga bridesmaid kasi wala siyang kaibigang babae. Eh di sana kinaibigan niya ako ng todo dati para di awkward na maging maid of honor niya ako ngayon. Di kasi kami close kaya medyo asiwa. Pagbigyan mo na lang kami ni Shara. Ikaw naman, parang di kita best friend eh. Pag-post kaya siya sa Facebook ng looking for, mga ganun. Looking for maid of honor, yung okay lang kahit di ka close, urgent, PM is the key. Mahiyain si Shara. Di basta-basta nagtitiwala yun sa mga tao lalo na sa mga babae. Eh paano? Niloko na kasi yun dati. Kaya ako na yung nagsabi sa kanya na pwede kanyang gawing maid of honor. Ikaw pa talaga nagdesisyon para sa kanya, no? Tinutulungan ko lang siya. At sana matulungan mo kami pareho. Ano ba naman yung tatayo ko lang dun sa gilid ng altar? Di ba? Akala mo ba ganun lang ang role ng maid of honor? Ano ba bang gagawin? Tingnan mo tong taong to. Malamang katulong niya ako sa paghahanda sa kasal nyo. Sa lahat ng kailangan niya. Ah, ganun pala yun? Ang lakas ng loob mong kunin akong maid of honor eh. Di mo naman pala alam ang role nun. Wala naman kasi akong alam sa mga kasal-kasal. Ang alam ko lang manahimik at hayaan si Shara sa mga gusto niyang gawin sa kasal. Kailangan ko lang umattend at huwag malate. Kaya please, tulungan mo kami. Malaking bagay talaga na ikaw ang maid of honor ni Shara. Please? Oo na nga. Napilitan akong pumayag na maging maid of honor ni Shara, Papa Dudut. Nainis ako kasi hindi pa si Shara mismo ang lumapit sa akin para sabihin yon, eh siya ang may kailangan. Talagang pinadaan pa niya kay Danny ang lahat. Hindi talaga kami naging close ni Shara kahit sabihin pang boyfriend niya ang best friend kong si Danny. May pakiramdam kasi ako noon na ayaw niya sa akin lalo na yung pagiging malapit namin ni Danny.
Naintindihan ko naman siya dahil nagiging territorial din naman ako kapag may boyfriend ako at medyo dumistansya nga ako noon kay Danny noong nakita kong seryoso na nga ang relasyon nilang dalawa. Nagsimula kasi ang relasyon nila noong nagtry na gumamit si Danny ng dating app. Nasaktuhan si Shara ang nakamatch niya at agad na nagkita sila. Akala noon ni Danny ay one night stand lang yon, tulad ng dati niyang ginagawa sa mga nakikilala niyang babae kung saan. Yun nga lang ay nagkaroon siya ng interes kay Shara dahil kakaiba raw siyang babae. Marami silang pagkakapareho at natuwa doon si Danny. Naalala ko lahat ng kinuwento ni Danny noong nasa motel sila ni Shara. Akala niya noon talaga may mangyayari sa kanilang dalawa at saka aalis na. Pero nagkakwentuhan lang silang dalawa hanggang inabot na ng umaga. Nag-breakfast pa silang dalawa at doon ay tinuloy ang kwentuhan nila. Hinatid pa ni Danny si Shara sa bahay niya at doon ay tinuloy nilang muli ang kwentuhan over a cup of coffee. Hindi raw matapos-tapos noon ang usapan nilang dalawa hanggang sa isang araw. Na-feel na lang ni Danny na seryoso na siyang ligawan si Shara. Naging sila at wala nang ibang naging babae si Danny. Nag-focus siya kay Shara at sa kanya na umikot ang mundo nito. Mula noong naging magkarelasyon sila ni Danny at Shara ay nawala na rin ang routine naming mag-best friend. Kahit na ilang beses kong inaaya noon si Danny na mag-out of town tulad ng dati ay laging pass ang sagot niya. Dahil may date daw sila ni Shara. Nagtampo ako syempre pero inintindi ko na lamang kasi in love nga itong si Danny. Hello? Buti naman sinagot mo ng tawag ko. Seryoso bang tumatawag ka ng alas 5 ng umaga? Kagabi pa kasi ako tumatawag sa'yo. Di ka naman sumasagot. Nasa club ako kagabi. Kailan pa naging bawal sumagot ng tawag kapag nasa club? May collab ba ang club na yan sa library? Malamang nag-e-enjoy ako kaya di ko sinasagot. Ano ba kasing kailangan mo? Bakit di mo raw in-accept ang friend request ni Shara? Di pa ako nag-Facebook. Tumigil ka nga. Lagi ka kayang online. Share ka pa nga ng share ng memes eh. Ibigay ko na lang kaya Facebook password ko sa'yo para ikaw na mag-accept ng friend request ng jowa mo. Fiancé. Nagawa pa talagang mangurek, yamot na nga ako sa'yo eh. Nag-aalala kasi si Shara. Nag-aalala siya? Bakit? Dahil lang di ko in-accept yung friend request niya? Gumagawa na nga ng paraan yung tao para makapag-usap kayo eh. Di na namin kailangan mag-usap. Andiyan ka naman para tumayong messenger eh, di ba? Uy, busy rin ako no? Ako di busy, ganon. Isa naman eh. Oo na, a-accept ko na yung friend request niya mamaya. Ngayon na. Baka mamaya makalimutan mo na naman eh. Bakit mo ba ako minamadali? Eh kasi, para makapag-usap na kayo tungkol sa kasal. Bakit? Kami ba yung ikakasal? Ano ba namang sagot yan, Isa? Ganito talaga mga sagot ko pag sinisira mo tulog ko. Huwag mo naman akong pahirapan, please. Mamaya, ako na magme-message sa kanya. Ano bang kailangan niya? Gusto ka nga raw niyang makausap ng personal para maplano niyo na kasama ng coordinator yung gagawin sa kasal. O bakit di ka kasama? Kasal mo rin yun ah. Wala naman ako may tutulong dun. Basta kung ano yung mapagkasunduan yung tatlo kasama yung coordinator, okay na ako dun. Eh paano kaya ako mapagkasunduan naming wag ka nang umattend sa kasal? Grabe naman to. Nakakatakot ka pala talaga kapag nakalimpungatan ka. Kaya hayaan mo na ako makatulog para umayos na rin mga sagot ko sa'yo. Oo na nga. Bye! Ay, wait lang. Last na. Ano na naman? Magiging flower girl na rin ba ako? Kasi wala kayong kilalang batang babae? O bouncer? Caterer? Ano na? Magpakabait ka kay Shara ah. Pinag-iisipan mo na naman bang kampon ako ni Satanas? Di sanay makipagkaibigan si Shara sa babae. Kaya sana magpasensya ka kung maging awkward siya sa'yo. Pati ba naman yan? Poproblemahin ko pa? Minsan na naman ako humiling sa'yo eh. Ito lang yun. Sige na, please. Okay, matutulog na ako. Bye! Oh, wait. Last na talaga. Bubugan na talaga ako ng apoy, Danny. Ano na naman ba? Gusto ko lang mag-thank you. O sige na, matulog ka na. Bye!
Papadudot, hindi na ako nakabalik pang matulog dahil chinek ko na ang phone ko para makita ang friend request ni Shara sa Facebook. Inaccept ko na yon para hindi na ako kulitin pa ni Danny. Inistalk ko na rin ang Facebook ni Shara, 2 taon na silang magkarelasyon noon ni Danny, pero yun ang unang beses na chinek ko ang Facebook ni Shara. Yun din ang unang friend request ni Shara sa akin. Mukhang wala talagang plano si Shara na kaibiganin ako, Papadudot, dahil saka lang siya nag-effort na lapitan ako at i-add sa Facebook dahil kailangan niya ng maid of honor. Na-offend ako ng slight dahil marami namang pagkakataon na pwede siyang mag-reach out sa akin noon para kilalanin at kaibiganin niya ako. Bilang best friend ko ang BF niya, pero hindi niya ginawa yon. Ang awkward tuloy na makipaglapit sa kanya noong time na yon dahil alam kong dala lamang yon ng pangangailangan. Wala namang masyadong post noon si Shara sa Facebook kundi puro pictures nila ni Danny. Naumayo ko bigla sa timeline ng Facebook ni Shara dahil puro lambingan nila ni Danny ang nakapost doon. Chinek ko kung meron pa siyang ibang friends na nakakabanding pero wala akong na-stalk sa Facebook niya. Wala ring masyadong nagla-like at nagko-comment noon sa bawat post niya kaya naisip kong wala talaga siguradong masyadong kaibigan itong si Shara. Kaya desperado na siya na kunin niya akong maid of honor kahit naman hindi kami close na dalawa. Nag-message ako kay Shara bago ibaba ang cellphone ko. Sinabi ko sa kanya na anytime after 5 p.m. ay pwede ko siyang i-meet para maayos sa mga plano niya sa kasal. Hindi naman siya naka-online noon kaya hindi niya nasagot kaagad. Inoff ko na ang wifi sa phone ko at saka lumabas ng kwarto para uminom ng tubig. Nagstay muna ako sa kusina para maghanap ng pwedeng makain pero wala naman akong natripan kaya bumalik na lamang ako sa kwarto. Binuksan ko muli ang wifi ng phone ko at doon ay nakatanggap ako ng message mula kay Shara. Nagtatanong siya kung pwede niya akong sunduin after ng work ko sa Lunes. Nag-thumbs up na lamang ako ng malaki, Papadudot, para tapos na ang usapan namin sa Facebook. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Bago sumapit ang Lunes, nakipag-usap muna ako kay Danny tungkol kay Shara. Gusto ko noon na may kaunting background lamang ako kay Shara para hindi naman kami magkailangan ng todo kapag nagkita na kami. Nalaman kong introvert si Shara. Kaya naman naisip kong ako na ang sasalo ng mga usapan namin dahil extrovert naman ako. Nalaman ko rin na mahilig siyang magtsaa na kabaliktaran ko naman dahil pakaramdam ko ay sinisikmura ako lagi kapag nasasayaran ng sistema ko ng tsaa. Nagtanong din ako ng mga topic na pwede naming pag-usapan para dumaldal siya. Sinabi ni Danny na mahilig si Shara na makipagkwentuhan tungkol sa mga halaman, kaso wala naman akong alam doon. Marami raw kasing halaman si Shara sa bahay nila samantalang ako ay sibuyas lang ang nabubuhay sa akin kapag nasa loob ng ref. Natawa na lamang ako dahil parang wala kaming pagkakaparehas ni Shara. Kaya naman inasahan kong hindi magiging okay ang mga meeting namin para sa kasal nila. Nagtanong na rin ako kay Danny kung bakit walang naging kaibigang babae si Shara. Nagalangan pang magsabi si Danny pero napilit ko naman. Sinubukan naman daw makipagkaibigan ni Shara sa mga babae pero parang hindi siya nagustuhan. Ilang beses niyang pinagsiksikan ng sarili niya sa mga babaeng nakilala niya pero iniiwasan lamang siya. Mas maraming kaibigang lalaki si Shara dahil mas kaya niyang makibagayan ang mga lalaki. Lumaki kasi si Shara sa pamilyang karamihan ay mga lalaki. Bunso at nag-iisang babae siya sa 7 magkakapatid kaya buong buhay niya ay nasanay siyang makisama sa mga lalaki kaysa sa mga babae. Doon ako naawa kay Shara. Kaya naman sinabi ko na mag-a-adjust ako para lamang maging komportable si Shara sa akin. Nagpasalamat naman si Danny sa akin, Papadudot. Noong sumapit na ang Lunes ng hapon ay tinawagan na ako ni Shara para ipaalam na nasa lobby na siya ng opisina namin. Nagkataong naka-leave noon si Danny dahil pumunta siya ng probinsya nila para ibalita sa pamilya niya na ikakasal na siya. Nagpunta kami ni Shara sa coffee shop malapit sa opisina namin ni Danny. Doon kami nagsimulang mag-usap
Papa Dudut. Sa wakas nakaharap na rin kita. Ikaw lang eh. Ayaw mo naman kasi akong kausapin dati. Sorry Don Di ko kasi alam kung paano makipag-usap sa mga… Babae, alam ko. Nakwento na siguro sa'yo ni Danny. Oo, pero konti lang naman mga nakwento niya. May mga inalam lang ako tungkol sa'yo na makakatulong para sa bonding natin. Sana naman hindi nakakahiya yung mga nalaman mo tungkol sa akin. Sakto lang. Pero thank you ha. Wala na kasi akong ibang malapitan para maging maid of honor ko eh. Wala ka bang mga pinsang babae? Meron pero hindi ko kasi close. Halaman lang talaga ka-close mo, no? Uy, nasabi sa'yo ni Danny? Oo, pwede nga raw maligaw ang ahas sa garden mo eh. Si Danny talaga nakakahiya. Pasensya na ha, plantita talaga ako. Ako, maldita lang. Totoo nga yung sinabi ni Danny. Nakakatawa ka raw. Ako lagi yung clown ni Danny. Nakwento ba niya? Hindi naman siya masyadong nagkukwento. Baka raw pagselosan kita. Alam mo, sanay na akong pinagseselosan ng mga naging GF ni Danny. Kaya inasahan ko na rin yun sa'yo. Bakit naman kita pagseselosan? Maganda naman ako. Lo, nagbuot ng sariling bangko? Di ikaw na maganda. Ikaw na kamukha ni Bianca Umali. Uy, na-offend ka ba sa sinabi ko? Bakit naman ako ma-offend kung pupurihin mo ang sarili mo? Ikaw yan eh. Feeling ko kasi may mali akong nasabi. Problema ko na pala to. Madali ako maka-offend ng babae. Paano kasi? Yung pananalita ko parang panglalaki. Hindi naman, sakto lang. Wala namang masama kung iisipin mong maganda ka. Ang ibig ko lang sabihin, hindi kita pagseselosan. Kasi confident naman ako sa sarili ko. Hindi ako insecure para magselos. Next time, dagdag mo na rin na may tiwala ka kay Danny. Ganon. Mukhang mas maganda nga yung sinabi mo. Ano ba to? Pag-uusapan ba natin yung tungkol sa kasal mo o tutorial kung paano ka makikipag-usap ng tama sa tao? Pwedeng both. Kailangan ko pareho eh. Unahin na muna natin yung tungkol sa kasal nyo. Dito ako binayaran ni Danny eh. Teka, binayaran ka ni Danny para maging maid of honor ko? Nakakahiya tatawagan ko siya ngayon. Loka, joke lang yun. Hay, mukhang kailangan talaga kitang turuan kung paano makipag-usap sa kapwa mo babae. Sabi ko naman sa'yo, kahinaan ko talaga to eh. Ayos lang yun, ano ka ba? Isa, sana habaan mo yung pasensya mo sa akin ha. Kakayanin ko. Sanay na ako sa ganito, huwag kang mag-alala. Kung malalagpasan natin tong usapan na to hanggang sa kasal, ikaw na talaga ang ituturing kong best friend. Sige, para mag-away kayo ni Danny. Di yun papayag na may makiki-best friend sa aking iba. Ang swerte naman ni Danny sa'yo. Siguro ang saya mong kasama. Mataas naman review sa akin ng mga nakatry na maging kaibigan ako. Ngayon pa lang 5 stars ka na sa akin. Huwag masyadong mag-expect ha. Baka mamaya pagkatapos ng meeting natin, 1 star na lang ako sa'yo. Nakakatuwa ka talaga. Sana maging magkaibigan talaga tayo. Nabago ang tingin ko kay Shara, Papa Dudut. Naisip ko na baka nahusgahan lang ng mga tao dahil nga hindi maingat sa mga salita niya pero hindi naman niya yon sinasadya. Nagbanding talaga kami para mas effective ang pagiging maid of honor ko sa kanya. Tuwing free time ko noon ay sinasamahan ko siyang pumunta ng mall o manood ng sine para lamang makapagkwentuhan pa kami at makilala ko na siya. Hinayaan naman kami ni Danny na magbanding dahil alam niyang kailangan din yon ni Shara. Nag-focus na lamang si Danny sa pagtatrabaho at pag-OT para lang may dagdag na ipon para sa nalalapit nilang kasal. Tinulungan ko rin si Shara sa pag-decide kung ano yung mga gusto niyang mangyari sa kasal niya bago kami makipag-usap sa coordinator niya. Nakiusap si Shara na ako yung mag-dominate ng usapan kapag nakaharap na yung coordinator dahil siguradong wala raw siyang masasabi. Para tuloy ako yung ikakasal noon sa pakiramdam ko. Ako lagi ang kinukonsulta ni Shara tuwing may mga hindi siya sigurado sa mga detalye sa kasal niya. Ako rin lagi ang tinatanong niya noon kapag may mga hindi siya siguradong salita na sasabihin sa ibang tao. Naaliw ako sa kanya dahil malaki ang tiwala niya sa akin. Kaya hindi na ako nahirapang magustuhan siyang kasama, Papa Dudut. Hindi na nagmukhang obligasyon ang ginagawa ko kapag kasama ko siya.
para mag-shopping o magplano para sa kasal niya. Naisip ko nga baka na-insecure lamang ang mga babaeng kinaibigan niya dati kaya ayaw siyang samahan. Totoo naman kasing maganda si Shara. Malaki ang hawig niya kay Bianca Umali lalo na sa tangos ng ilong. Kaya yon ang naisip kong dahilan kung bakit hindi siya gustong kaibiganin ng mga babae. Kasi kahit naman siguro ako medyo maiilang sa kanya dahil nagmumukha akong basahan noon sa tuwing nalalapit ako sa kanya, Papa Dudut. Napagod akong umikot-ikot sa department store Sabi ko naman kasi sa'yo, okay na ako dun sa unang high heels na nadaanan natin eh. Uy, di dapat ganun sa mga babae. Paanong di dapat ganun? Kailangan makita pa natin yung ibang options. Parang relasyon lang Tama! Ako kasi tamad talaga ako na mag-shopping. Kung ano lang yung kailangan ko, yun lang ang bibilhin ko. Kung ano yung una kong makita, yun na yun. Ikaw lang ang nang-eengganyo sa akin na umikot-ikot pa Para maranasan mo naman. Di ba nga wala kang naging mga kaibigang babae? O edi pinaparanas ko na sa'yo kung paano magkaroon ng kaibigang babae. Una sa listahan, shopping. Ano yung pangalawa sa listahan? Chismisan! Ay, Marites! Ang una sa listahan ng pagchichismisan natin, si Danny. O bakit naman si Danny? Maganda na rin tong paraan para mas makilala mo pa kung sino yung mapapangasawa mo. Kilala ko naman na siya. Wala siyang tinatago sa akin. Di ka sure, girl. Sure ako. Alam mo ba, nung college kami, tumakbo yan ang nakahubad sa hallway. Hinabol pa siya ng dean namin. Muntikan na yung ma-expel dahil sa ginawa niya. Seryoso ba yan? O, tingnan mo, di mo alam? Ako ang best friend ni Danny. Mas matagal na ang pinagsamahan namin kaysa sa inyo, kaya mas kilala ko siya. Alam mo talaga lahat tungkol kay Danny? Oo naman. Alam mo bang masarap siyang humalik? Girl, ready ka na ba sa malalaman mo? Sagutin mo muna yung tanong ko. Masasagot yan tanong mo kapag sumagot ka sa tanong ko. Ano na, girl? Ready ka na ba sa malalaman mo? Nakakakaba naman yan. Pwedeng umatras. Go ako. Masarap ngang humalik si Danny. Tama. Teka, paano mong nalaman? First-hand experience. Nahalikan mo na si Danny? Naging kayo ni Danny? Oo, nito. Naghalikan lang, magjowa na agad. Di ba pwedeng lasing lang at malungkot? Hindi ko alam ang tungkol dyan. Syempre, di na yung kukwento sa'yo ni Danny. Baka pag-awayan nyo pa tapos utusan mo siyang i-block ako sa Facebook. Bakit kayo naghalikan? Wala lang naman yun. Nagkapustahan lang habang nagiinuman. At alam mo ba kung sino may pakana nun? Sino? Yung GF niya nun, si Margie. Talaga? Ang weird. Ay nako, sabi ko naman sa'yo marami ka pang dapat malaman tungkol kay Danny. Mga nakakahiya at nakakadiri ba? Oo, lahat yung mga yun. Baka kapag nalaman mo na lahat umatras ka na sa kasal nyo. Yan naman ang hindi ko gagawin. Kahit nalaman mo nang nakahalikan ko si Danny sa tulong ng ex-GF niya? Nakaraan naman na yun Saka sabi mo nga nasa inuman kayo nun. Kaya malamang lasing na kayo nung ginawa nyo yun. Hindi counted kasi walang feelings. Ikaw, sure ka na ba sa feelings mo para kay Danny? Ngayon lang ako naging ganito kasigurado sa gusto ko. Mula nang dumating si Danny, wala na akong ibang nakikita kundi siya lang. Taharay ng bakla May ganyan ka talagang paandar? Sorry kung medyo naging corny. Magpinsang buo ang pagiging corny at pagiging in love. Mas napatunayan ko ngayon na talagang mahal ko si Danny. Kasi kahit ano pang sabihin mong hindi maganda tungkol sa kanya, pinipili ko pa rin siya. Sigurado pa rin ako sa kanya. Papa Dudut, nagsabi pa ako ng mga nakakahiyang nangyari kay Danny na nasaksihan ko. Tinawanan lang lahat yon ni Shara kahit yung mga kwento sa mga nakaan ni Danny ay sinubukan ko ring sabihin. Pero wala pa ring epekto kay Shara. Pabiro ko pa nga siyang inutusan na huwag nang ituloy ang kasal nila.
Tinawanan niya lamang akong muli at sinubukang magbiro. Hindi ako natuwa sa mga sinagot ni Shara, Papa Dudut. Lihim akong nagngingit-ngit noong hindi umepekto ang mga sinabi kong paninira tungkol kay Danny. Nasira tuloy ang mood ko at saka inaya na siyang umuwi. Hindi naman nakaramdam si Shara na masama na ang mood ko noon. Talagang hindi siya sanay makisalamuha sa mga babae kaya hindi niya nahalata na bad mood na ako. Parang na-adapt na talaga ni Shara ang ugali ng ibang lalaki na hindi makaramdam kung galit na ang babae. Yun nga ang gusto ko noon na ituro kay Shara. Noong nakauwi na ako ng bahay, nag-chat si Shara sa akin at inaya akong lumabas muli after ng work kinabukasan. Sinabi kong pag-iisipan ko at saka nag-offline na sa Facebook. Nagtungo na ako sa kwarto ko para maibaba ko na rin ang mga napamili ko sa mall. Doon ko naramdaman ang kakaibang pagod kaya naman binagsak ko na lamang ang aking katawan sa kama. Napapikit na ako para umidlip at bago lumalim yon ay biglang tumunog ang cellphone ko. Nawala tuloy ang antok ko dahil sa storbong tumatawag sa akin. Pagtingin ko ng cellphone ko ay pangalan ni Danny ang nag-register. Tinignan ko na lamang yon at hindi na sinagot pa. Saka in airplane mode kagad ang cellphone ko para hindi na niya matawagan pa. Noong nakita ko ang pangalan ni Danny ay nanumbalik ang pagkasira ko ng mood. Naalala ko naman ang failed na paninira ko kay Danny kay Shara noong nasa mall kami. Napabangon tuloy ako sa kama dahil natanggal na ang antok ko dahil sa inis. Nagpalit lamang ako ng pang-jogging na damit at saka muling lumabas ng bahay para mag-jogging. Ang pagtakbo kasi ang naging paraan ko para maklear ang mga tumatakbong gulo sa utak ko, Papa Dudut. Yon ang naging paraan ko para makatakas sa mga pinoproblema ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ilang beses kong sinubukang isabotahe ang kasal ni Shara at Danny pero hindi naman nagtagumpay. Sinabotahe ko yon sa pamamagitan ng paglabas ng mga baho ni Danny kay Shara. Pero hindi ko maintindihan kay Shara kung bakit hindi pa rin niya maramdaman na ma-turn off sa mga pinagsasabi ko tungkol kay Danny. Dahil kung ako lang yon, ay baka tinakbuhan ko na ang sarili kong kasal. O naisip ko rin na baka nga talagang na-in-love si Shara kay Danny. Kaya naman nag-isip pa ako ng ibang paraan para lamang hindi matuloy ang kasal nilang dalawa. Ginamit ko si Shara sa pagkakataon na yon, Papa Dudut. Nakipagkwentuhan ako sa kanya at nagtanong sa mga nakaraan niya. Nagtiwala sa akin si Shara at nag-share siya ng mga bagay sa nakaraan niya na wala pang ibang nakakaalam kahit na si Danny mismo. Hindi naman nakahalata si Shara na may iba akong planong gawin kaya ako nangiintriga sa kanyang mga nakaraan. Talagang walang naging kaibigan si Shara dahil masyado siyang bigay todo sa tiwala sa akin. Noong nakakuha na ako ng mga impormasyon na pwede kong gamitin para hindi matuloy ang kasal nilang dalawa ay saka ko naman inayang mag-dinner sina Shara at Danny isang Sabado. Nilibre ko sila at kunwari ay simpleng selebrasyon lamang yon para sa nalalapit nilang kasal. Wala namang nakatunog sa kanila na posibleng mangyari. Nagkita kami sa isang resto na pinili nila. Sinabi nila na doon sila unang nag-date mula noong naging official na silang magkarelasyon. Pinagbigyan ko sila kahit medyo may kamahalan noon ang pagkain. Nauna akong dumating sa kanila kaya naman umorder na ako ng wine para pampalakas ng loob sa plano kong gawin, Papa Dudut. And after 30 minutes ay nakita ko na silang sabay na dumating. Baka sa mga mukha nila noon ang labis na kasiyahan at pagmamahal. Kaya mas lalo akong nakaramdam ng galit. Kaya mas lalo akong nagpursiging ituloy ang plano ko, Papa Dudut. Pasensya na ako na late kami, Isa. Ito kasing si Shara eh. Bumili pa ng bulaklak para sa'yo.
Kasi di ba dapat binibigyan ng bulaklak ang babaeng kaibigan? Mahal kita, Shara. Pero di ko alam kung saan mo napulot yung sinasabi mo. Ginawa mo na lang sanang cash yung bibigay mo, Shara. Mas gusto mo ba? Magkano ba dapat? Hoy, ano ka ba? Joke lang. Huwag mong mabiro-biro si Isa sa pera. Tototohanin niya yan. Nagbago na ako, Danny. Maupo na nga kayo. Ay nga pala, okay lang ba kung nag-order na ako para sa ating lahat? Tutali, kilala ko naman kayong pareho kaya alam ko na kung anong mga gusto nyo. Seafood paella para sa'yo, di ba, Shara? Galing ah. Si Danny ang nagsabi niyan sa akin. Yan lang daw ang hinahanap mo kapag nagde-date kayo. Lalo na yung may halong pork and chicken, the best yun. Oh, ako naman. Anong kinuha mo para sa akin? Siyempre, nakachika ko tong si Shara kaya alam ko na bago mong paborito. Bagong paborito? Sinigang sa pakwan, di ba? Nagbago ka na talaga. Dati puro prito lang gusto mo tapos biglang gusto mo na yung masabaw na pagkain. Isa? Nagulat nga ako nung sinabi ni Shara na kapag nasa bahay ka niya natutulog lagi ka nagre-request na ipagluto ka ng sinigang sa pakwan. Di pa naman daw masyadong marunong magluto tong si Shara pero nag-aral siya para sa'yo. Gwapa yarn, Danny. Isa? Marunong ka magluto, Shara? Kunwari, di alam, Danny. Lagi nga niya binibida na ikaw lang ang lalaking pinagluto niya sa buhay niya eh. Di ba, Shara? Isa, hindi ko pa pinagluluto si Danny. Ano bang hindi? Di ba nakwento mo nga sa akin last week? Sabi mo nga kapag nakakakain ng sinigang sa pakwantong si Danny ginaganahan siya sa kama tsaka… Isa! Ex-boyfriend ko yun, hindi si Danny. Nung tinanong kita kung marunong ka bang magluto, sabi mo hindi. Hindi naman talaga eh. Sinubukan ko lang dati. Pero nasarapan ng ex mo sa sinigang na pakwan mo. Inaral mong iluto para sa kanya. Pero ako ni pritong talong di mo mapagluto. Ay hala, mali nga ako. Hala, sorry. Hindi mo naman kasalanan, Isa. So hindi rin ba si Danny yung ginagawang panghimagas yung manggang hilaw at toyo? Hindi nga ako mahilig sa maasim, di ba, Isa? Alam mo yan. Best friend kita. Akala ko kasi nagbago ka na ng mga gusto eh. At tagal na rin kasi nung last kitang nakabanding. Malay ko ba? Marami lang kasi akong nakwento kay Isa tungkol sa mga naging ex ko. Pansin ko nga. Pati yung ginaganahan sa kama yung ex mo, nakwento mo pa. Di ka ba nahiya? Ano ba naman, Danny? 2022 na, no? Walang masamang magkwento tungkol sa sex life ng mga magkarelasyon. Masyado ka namang conservative. Kung meron mang conservative rito, si Shara yun at hindi ako. Kaya nagtataka ako kung bakit nagawa niya magkwento sa'yo eh. Lalo na tungkol sa sex life nila ng ex niya. Girl talk lang naman yun. Normal lang naman yun sa mga magkakaibigang babae, di ba, Isa? True! Kayo nga mga lalaki, mas malala pa eh. Baka gusto mo ikwento ko pa lahat ng mga pag-aano nyo ng mga ex-GF mo. Ang dami at ang wild nun ah. Marami? Wild? Ay oo naman. Alam mo minsan… Isa, please. Huwag mo nang palalain na nangyayari. O bakit ka nagagalit? Alam nyo, nawala na ako ng gana. Uwi na ako. Danny, wait! Huwag mo naman akong iwan dito. Nag-walkout si Danny sa amin at hindi naman sumunod si Shara dahil nabigla siya sa mga nangyari, Papa Dudut. Pinagpatuloy ko ang pag-inom ng wine at nagkunwaring nakonsensya ako sa mga nangyari kahit na hindi naman. Nagtanong si Shara sa akin kung dapat ba niyang sundan si Danny pero sinabi kong wag na. Sinabi ko kay Shara na makitid ang utang ni Danny para hindi maintindihan ang past niya. Pinaniwala ko si Shara na mali si Danny, Papa Dudut. Naramdaman ko namang umagri sa akin si Shara. Mas lalo ko pa nga ang ginatungan at sinabi na bakit si Shara tanggap niya ang buong nakaraan at kakulangan ni Danny pero bakit si Danny ay hindi magawa yon para sa kanya. Natahimik na lamang si Shara at mukhang nag-iisip. Medyo natakot ako noon dahil baka magalit sa akin si Shara kapag na-realize niyang ako ang may kagagawan ng lahat. Inaya ko na lamang siyang mag-wine at pumayag naman siya, Papa Dudut. Kaming dalawa na lamang ang nag-dinner at pinagsaluhan na lamang namin ang mga in-order. Nawala ng gana si Shara na kumain at panayang tingin sa cellphone niya. Alam ko noon na inaabangan niya ang paramdam ni Danny pero hindi yun nangyari, Papa Dudut. Nagpaalam na rin si Shara kahit pagkatapos naming makakain kahit inaya ko pa siyang mag-bar. Sinabi niya magpapahinga pa raw siya dahil maaga niyang aasikasuhin para sa supplies ng kasal nila.
Kinabukasan na lamang kong pinahinto ni Danny ang preparation sa kasal nila ni Shara. Tumawag si Shara sa akin noong umaga at binalita ang mga plano ni Danny. Panay ang iyak niya noon dahil parang nag-alangan na raw na magpakasal sa kanya si Danny. Hindi ko noon maintindihan halos ang mga sinabi ni Shara dahil mukhang nagpa-panic attack na rin siya dahil sa biglang desisyon ni Danny. Pinapunta ko siya sa bahay para kausapin. Hindi muna ako pumasok sa trabaho noon para makausap si Shara. Wala pang isang oras ay nakarating na siya sa bahay at agad akong niyakap ng mahigpit habang umiiyak. Hindi ko siya mapakalma at yon ang unang beses na nakita ko siyang ganon, Papa Dudut. Aminado ako na nakaramdam ako ng konsensya dahil alam kong parte ako ng dahilan kung bakit nagkaganon ang relasyon nila ni Danny. Noong medyo kumalma na si Shara ay saka naman siya naglabas ng sama ng loob sa akin. Nakinig ako sa mga sinabi niya, Papa Dudut, at naawa ko dahil yon ang unang beses din na nakita ko siya ng ganon kalungkot, Papa Dudut. Ayaw na sa akin ni Danny, Isa. Anong gagawin ko? Paano bang ayaw na? Galit lang yun, kakalma rin yun. Hindi eh. Tinawagan niya ako kaninang madaling araw. Sabi niya mag-cool off muna kami dahil nabigla siya sa mga nalaman niya sa akin. Eh anong sabi mo? Sabi ko ayoko. Sinabi ko sa kanya na pag-usapan muna namin bago siya magdesisyon ng ganun. Tapos? Tapos nagalit siya sa akin kasi ayaw ko raw siyang bigyan ng space. Dapat kasi binigyan mo siya ng space. Natakot kasi ako na baka mauwi yun sa hiwalayan. Maganda nga maghiwalay na kayo eh. Ang kitit kasi ng utak nung Danny na yan eh. As if naman siya lang yung may karapatang magkaroon ng ex. Wala naman daw kaso sa kanya ang mga ex ko, pero dapat daw sinabi ko sa kanya. Teka, di mo sinabi na may mga ex ka? Sa'yo ko lang sinabi eh. Hindi ko kasi alam kung anong magiging reaksyon niya kapag nalaman niyang marami akong naging ex. Kasalanan mo naman pala eh. Dapat nung una pa lang naging honest ka na sa kanya. Alam mo, wala nang pag-asa yung relasyon nyo. Ngayon pa lang makipaghiwalay ka na sa kanya. Move on na. Hiniwalayan niya na nga ako eh. Cool off lang naman yun, di ba? Nung una, tapos nakulitan siya sa akin. Nakipaghiwalay na siya. Tapos sabi niya, ihinto na raw namin yung preparation sa kasal. Good! Hindi kayo compatible. Makakahanap din kayo ng bagay sa inyo. Pero siya yung mahal ko, Isa eh. Siya lang. Oo, may mga naging ex ako. At oo, may mga nagawa ko sa kanila na hindi ko nagawa para kay Danny. Pero hindi naman ibig sabihin nun, di na malalim ang pagmamahal ko sa kanya. Siya lang yung minahal ko ng ganito eh. Kaya lang naman ako hindi bigay todo sa pagmamahal kasi natrauma na ako dun sa mga dati ko. Kaya nag-iingat ako. Nagtira ako para sa sarili ko. Hay, di ko na alam ang sasabihin sa'yo pero ang alam ko lang talagang sira na ang relasyon nyo. Wala na siyang tiwala sa'yo. Saka kahit magkabalikan kayo, may lamat na eh. Di ka na niya uli pagkakatiwalaan, sigurado ko. Ganyan si Danny sa mga nakarelasyon niya dati. Hindi ko na alam ang gagawin, Isa. Tulungan mo ko. Wala na ako matutulong eh. Kapag nakapagdesisyon na kasi si Danny, yun na yun. Best friend ka niya, di ba? Baka naman pwedeng magawan mo ng paraan. Alam mo kung ano makakapagpabago ng isip niya, di ba? Mas matagal ka niyang nakasama kaysa sa akin. Baka pwedeng tulungan mo ko kasi parang mababaliw na ako kakaisip. Hayaan mo na lang siya. Please, Isa. Sa'yo lang ako lumapit kasi malaki ang tiwala ko sa'yo. Ikaw lang ang kaibigan ko eh. Ikaw lang yung nagtiyaga sa akin. Kaya please. Susubukan kong tawagan siya ngayon.
Kasama ko ngayon si Shara. Good. Pakisabi sa kanya wag na siyang tawag ng tawag sa akin kasi naiirita na ako sa kanya. Ako yung naiirita sa'yo eh. Para kang bata, alam mo yun? Wow! Nagkampihan na kayong dalawa? Sino bang best friend mo? Wala akong kinakampihan dito. Pareho kayong may mali. Ako rin, mali yung pinangunahan kong ikwento sa iyo yung tungkol sa mga naging ex niya at ex mo. O anong gusto mong palabasin? Ang sa akin lang, parehas naman kayong may mga nakaraan. Tanggap ka niya. Mas malala pa nga yung mga kwento ko tungkol sa iyo pero wala siyang pakialam doon. Kasi ang importante sa kanya yung ngayon. Bakit ikaw, di mo yun magawa? Nagsinungaling siya sa akin eh. Andun na tayo sa nagsinungaling siya sa'yo. Mali yun, pero di naman ibig sabihin nun eh hindi mo na siya dapat patawarin. Ang hirap magpatawad ng taong sinungaling. Danny, ilang beses ka ring nagsinungaling, tandaan mo yan. Anong pinagkaiba mo sa kanya? Huwag ka na lang makialam sa amin, Isa. Problema na namin to. Bilang maid of honor ni Shara, kailangan ko siyang tulungan sa lahat ng bagay na makakaapekto sa kasal nyo. Wala nang kasal na mangyayari. Sinasabi mo lang yan kasi galit ka. Sige na Danny, bababa ko na to. Bibigyan kita ng oras na ma-imagine ang buhay mo na di siya kasama. Isa! Yon ang gusto kong gawin mo. Kung di ka nasasaktan habang iniisip na di siya kasama sa future mo, sige, ituloy mo yung hiwalayan nyo. Ay, pasa mo nga kay Shara phone mo. Gusto ko siya makausap. Masama bang mahalin siya ng patago? Masama bang mahalin siya kahit alam kong malabo? Nakatingin ang lahat kay Shara habang naglalakad siya patungo sa altar. Isa ako sa mga humanga sa angkin niyang ganda habang suot ang pinapangarap niyang trahe de boda. Sinulyapan ko ng palihim si Danny at nakita kong pinipigilan niya ang pag-iyak niya. Nakaramdam ako ng mga oras na yon na handa nang isuko ni Danny ang lahat sa kanya para kay Shara. Napangiti ako at tulad ni Danny ay pinigilan ko ring maiyak. Nang makalapit na si Shara sa altar ay nagpalitan sila ng titig ni Danny. Maya-maya pa ay binaling na sa akin ni Shara ang tingin niya at doon ko nakita ang pinipigil niyang mga luha. Ngumiti siya sa akin at saka pabulong na nagpasalamat. Ginantihan ko ng ngiti ang mga sinabi niya at doon ay hindi ko na napigilan pang umiyak. Papa Dudut, ang hirap palang itago ang totoong nararamdaman mo sa isang tao. Sa isang taong hindi pwedeng maging sayo. Sa isang taong pag-aari na ng iba at kailanman ay hindi mapapasayo. Ilang buwan na rin ang nakalipas mula noong kinasal sina Shara at Danny pero hanggang sa ngayon ay ramdam ko pa rin ang sakit ng pagpapalaya sa taong minsan ay minahal ko. Ramdam ko pa rin ang sakit na hindi masuklian ang pagmamahal mo. Ramdam ko pa rin ang sakit na hindi mo nagawang sabihin ang mga salitang mahal kita sa taong pinaglalaanan mo noon. Papa Dudut, sa maikling panahon ng pagsasama namin ni Shara ay napamahal na po ako sa kanya. Dahil sa kanya ay nasagot ang mga tanong sa kung sino at ano ako. Dahil kay Shara ay napatunayan kong kaya ko palang magmahal at magparaya. Opo, Papa Dudut. Buong buhay ko akala ko ay para ako sa lalaki. Pero nabago ang lahat ng iyon nang makilala ko si Shara. Alam kong hindi niya masusuklian ang pagmamahal ko para sa kanya dahil pag-aari na siya ng iba. Hindi na rin ako sumubok na aminin ang nararamdaman ko sa takot na yon nang maging dahilan ng kanyang paglayo. Nakontento akong pagmasdan siya sa malayo at nakontento akong mahalin siya ng patago, Papa Dudut. Hanggang dito na labang po ang aking liham. Ako ang inyong kabarangay, Isa. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love
stories. Masarap balikan ang kwento ng una nating pagmamahal. Yung unang beses na nagtagpo kayo pero masakit din palang balikan. Lalo na't hindi kayo nakaabot sa dulo tulad ng inyong mga pinangako. Ikaw, kabarangay, naaalala mo pa ba ang first love mo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Lexie, 35 years old, single, 10 taon na akong walang karelasyon. Hindi dahil walang nanliligaw kundi dahil ayoko nang sumubok ulit. Ang first love at first boyfriend ko na si Brad, ang siyang huli ko na marahil na pag-ibig. Naging kaklase ko siya noong college, 18 years old pa lamang kami noon. Sa ganong edad na rin kami nagkamabutihan at nagkaroon ng relasyon. Iba talaga ang first love kapag binabalik-balikan mo. Ang sarap sa pakiramdam na malasap, yung unang kilig at unang yakap mula sa kanila. Pero marahil yun din ang pinakamasakit. Lalo't hindi mo mapaghahandaan at maikukumpara ang pakiramdam oras na matapos na kayong dalawa. Kaya siguro after ni Brad ay hindi na ako nagkaroon ulit ng karelasyon. Natakot na akong masaktang muli, Papa Dudut. Sa paglipas naman ng panahon ay nakalimutan ko na rin si Brad. Naging busy na rin kasi ako sa trabaho at ibang bagay na nagbibigay sa akin ng saya. Tulad ng hiking at camping tuwing day off ko. Kasama ko madalas ang kabatch ko noong college at best friend ko na si Jam. May karelasyon na si Jam pero nasa ibang bansa. Kaya madalas pa rin kaming magkasamang dalawa at marami pa rin kaming oras para magbonding. Isa sa bonding namin ay yung buong araw kami sa bahay ng bawat isa. Tamad day lang. Walang ibang ginagawa. Nakahilata lang habang passive na nanonood ng telebisyon o nakikinig sa radyo sa inyo, Papa Dudut, habang nagpapapak ng mga junk foods at ibang comfort food namin. Isang hapon habang nakahiga ako sa sofa at si Jam naman ay nag-scroll sa kanyang Facebook ay may balitang dumating. Lambot talaga nitong sofa mo, Jam. Kapag ayaw mo na to, bigay mo na sa akin, ah. Swap tayo sa kama mo. Sa'yo na yung sofa ko, akin na ang kama mo. Hoy, pamana pa sa akin ng lola ko yung kama na yun, no? Hindi pwede. Swap ko na lang sa 1 dosenang sardinas tong sofa mo. Baka gusto mong ipukpok ko sa ulo mo yung 2 can opener ko. Ay, wala na akong pakialam sa sinasabi mo. Sobrang relaxing nitong pwesto ko. Sige, galit-galit muna tayo. Mag-scroll lang muna ako sa Facebook ko. Okay. OMG! Mag-scroll ka lang dyan. Huwag ka nang maingay. Magpa-power nap ako eh. Lexie! Ano yun? Lexie! Ano nga? Engaged na si Brad! Brad. Yung ex mo, yung first love mo, kaklase natin sa college. Jam, kilala ko si Brad. Kumalma ka nga. Eh bakit parang ewan yung sagot mo riyan? Bakit ganyan ang reaction mo? Kasalanan to ng sofa mo eh. Masyadong nilambutan. Okay ka lang? Obvious ba? So, hindi? Lapit ba ako sa'yo? Damayan kita? Ha? Para saan? Kasi ang sakit kaya kapag nalaman mong nakahanap na ng the one yung one great love mo. First love ko lang si Brad. Sobra ka namang mag-assume na siya yung one great love ko. Hindi ba? Kasi sa pagkakaalam ko, ilang taon mo siyang iniyakan. Nung nalasing ka at nag-relapse, sabi mo siya ang greatest love mo. At ipapaalala ko lang sa'yo ha, 10 years na, pero hindi ka pa rin nakahanap ng kapalit ni Brad dyan sa puso mo. Handa kong ipagpalit si Brad sa sofa mo, girl. Nagpapanggap kang okay, no? Bakit naman ako magpapanggap na okay? Eh hindi naman na kailangan kasi okay na okay ako. Kaya please, hayaan mo na lang ako mag-power nap.
Sige, kung yan ang makakatulong sa'yo para hindi maramdaman ng pain mula sa engagement ng first boyfriend mo, go lang. Hay naku, Jam. Naka-move on na ang lahat sa amin, ikaw na lang ang hindi pa. Kasi alam mo naman na naging president ako ng fans club nyo nung college tayo, no? Ay, akala talaga namin, kayo na yung magkakatuluyan. Ang daming signs noon na hindi kami match. Ewan ko ba sa inyo kung bakit iniisip niyong magkakatuluyan kaming dalawa? Pero ang dami ring signs na kayo ang endgame ng isa't isa. Saksi ako kung paano kayo magmahalan dati Wag ako, girl. Kita ko lahat. Ramdam ko ang pagmamahalan yung dalawa ni Brad. Sagad sa buto. Hindi na lamang ako nagsalita sa huling sinabi ni Jam. Nagpanggap na lamang ako na hinila na ng antok. Nakapikit na ako noon at piniling huwag nang harapin pa si Jam. Baka kung ano pa ang masabi nito at baka kung ano pa ang maalala nito sa nakaraan namin ni Brad. Pero sa pagsapit ko or pagpikit ko ay bigla naman akong hinila ng nakaraan. Kung saan ay magkasama pa kami ni Brad. Tulad ng nasabi ko sa inyo, 18 years old lamang kami nang magkakilala. Napunta siya sa block section namin ni Jam. Nakatabi sa upuan, nakipagkilala siya sa akin kasi kailangan niyang humiram ng ballpen at humingi ng papel. Wala kasi siyang dalawang kahit na ano maliban sa kanyang sombrero. Yun ang simula ng naging close kami ni Brad. Kasama siyempre si Jam at lagi na kaming magkakasama kada subject, lagi kaming magkakatabi. Siguro doon kami na-develop ni Brad dahil lagi kaming magkasama. Mas nakikita ko nang malapitan ang gwapo niyang mukha, makinis at palangiti siya. Habang ako naman ay hindi makatingin sa kanya sa tuwing tumititig siya sa akin at sinasabihan ako ng maganda. Lagi niyang pinapansin ang namumula kong tenga. Tinanong niya noon kung bakit namumula ang tenga ko at ang sabi ko ay dahil sa init ng panahon. Pero ang katotohanan, namumula lang ang tenga ko kapag katabi ko siya. Kasi kinikilig ako at umahalo pa sa hiya ko sa tuwing magdidikit ang braso niya sa akin, Papa Dudut. Grabe, ang hirap nung quiz kanina. Kulang na lang ma-stroke ako sa first question. Grabe si Ma'am Cruz. Walang patawad magpaputok ng ugat sa ulo. Ayos naman Hindi naman ganun kahirap. Hindi ka lang siguro nag-review. Hindi nga, pero sana naman pang hindi ng review-friendly yung quiz na ginawa niya, no? Gusto talaga niyang umulit ako. Sige siya, mauumay siya sa pagmumukha ko sa next sem. Sumama ka kasi minsan sa amin ni Lexi para mag-review. Oo nga, Jam. Sama ka na minsan. Doon lang naman kami madalas sa library o kaya sa hallway ng dorm ni Brad. Wag na. Ikaw, bahala ka. Kung gusto mo mag-hello ulit sa mukha ni Ma'am Cruz next sem, huwag kang sumali sa pagre-review namin ni Lexi. Hahanap na lang ako ng ibang review group. At bakit ayaw mo sa amin? Matino naman kami DL nga tong si Brad Kasi naman, pwede ko bang sabihin? Pa-suspense pa. Bakit nga? Kasi naman, pag magkasama kayong dalawa, nakakalimutan niyo na ako. Ha? Anong sinasabi mo dyan? Wag nang magmaang-maangan, no? Kita ko sa pamumula ng tenga mo ngayon na kinikilig ka. Hoy, namumula ang tenga ko dahil sa init ng panahon. Girl, December ngayon, malamig. Microwave mo lang ang mainit. Best friend mo ako, kaya alam ko na kapag namumula ang tenga mo, dahil kinikilig ka kay Brad. Subukan mo itanggi, babagsak ka sa algebra sa finals. Diba? Na-choke ka ngayon dyan. Ewan ko ba sa inyong dalawa? Obvious naman na nagkakagustuhan na kayo pero wala pa ring umaamin. Hoy Brad, ikaw ang lalaki, mag-first move ka na. Parang ewan naman tong si Jam. Di nabulol ka ngayon kasi true ang sinasabi ko. Ganito na lang iiwan ko muna kayo para magkaaminan na. Binuksan ko na ang pinto para sa inyo. Pumasok na lang kayo. Bye! So, ano na?
Ang loko ni Jam, no? Pero hindi naman siya mali. Anong ibig mong sabihin? Mukhang alam na ng lahat pero tayo na lang yung hindi. Ha? Ano? Hindi ko alam kung gets mo ang sinasabi ko o ayaw mo lang unawain. Nabigla naman kasi ako kay Jam. Pero gets mo naman yung nangyayari sa atin bago pa man magsalita si Jam, di ba? Oo. I mean, medyo lang. Sakto. Pwedeng magtanong? Ano yun? Ayoko na kasing nasosolo lang kita tuwing nagre-review. Baka naman pwedeng masolo ka sa isang date. Pwede. Pero sure ka? Gusto mo kong ka-date? Hindi lang kita gustong i-date. Gusto talaga kita. Bakit ako magtsatsaga mag-review sa marumi at maingay na hallway ng dorm kung hindi kita gusto? Bakit kasi hindi mo nalang sinabi sa akin noon? Siguro kasi kailangan ko yung pagiging taklesa ni Jam para matulungan ako. Ako rin. So gusto mo rin pala ako? Ha? Ano? Namumula tenga mo. Tama si Jam. Senyalis yan kapag kinikilig ka sa akin. Papadudot, hindi na ako nakatanggi sa sinabi ni Brad. Totoo naman kasi, bakit pa ako magdi-deny? Sinumbong na ako ng tenga ko. Ngumiti na lamang ako sa kanya bilang pagsagot ng oo. Ang saya ni Brad, Papadudot. Napatalon pa ito at ang first date namin nangyari noong hapon na yon. Sa isang maliit na kainan lang malapit sa campus namin. Bihirang estudyanteng pumupunta roon dahil pangmatanda raw ang mga bentang pagkain. In-order namin ang large size special bibingkang bigas at dinuguan na may siling labuyo. Para sa amin, mas perfect na i-partner ang dinuguan sa bibingka kesa sa puto. Na-enjoy namin ang araw na yon. Pinicturean pa ni Brad ang pagkain namin at nag-selfie kami at pinost niya sa Facebook niya. Ang mga nakakita, Papadudot, ng post ni Brad na yon ay kinantsawang kami. Lahat sila'y natuwa dahil finally daw ay umamin na kami sa isa't isa. Nagbiro pa yung iba at sinabing nagpustahan pa sila na sa huli ay magiging kami rin. Nangunguna sa pang-aasar noon si Jam. Ano pa bang inaasahan namin siya yung tulay namin ni Brad, Papadudot. Malaki ang pasasalamat namin kay Jam. Dahil kung hindi dahil sa kanya, Papadudot, ay hindi kami magkakaaminan sa nararamdaman namin. Higit sa lahat ay hindi matutupad ang first date namin. Ang first date na nauwi sa first relationship namin ni Brad. Walang kasing saya ang unang relasyon at ang unang pag-ibig. Lalo na't maswerte kong natagpuan yon kay Brad. Pero tulad ng ibang first love, hindi rin naman kami pinalad na magkatuluyan. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa paglilikot ng utak ko pabalik sa nakaraan, ay hindi ko maiwasang makaramdam ng kirot sa puso ko. Hindi ko yon pinaalam kay Jam at sinolo ko yon tulad ng mga nangyari sa nakaraan. Gusto kong umiyak dahil malinaw pa rin sa aking alaala ang lahat. Ewan ko ba kung mas naging malinaw ba ang lahat ng alaala ko kay Brad dahil sa nabalitaan kong ikakasal na siya o talagang hindi naman lumabo yon ni minsan. Sadyang maayos ko lang na naitago sa aking baul ng alaala ang aming nakaraan. Muling naglakbay ang utak ko noong 20 years old na kami ni Brad. Graduating na kami noon at siguradong magmamarcha kami dahil sinipag naman namin sa pag-aaral at ginawa namin ang lahat para lamang makaabot kami ng diploma. Kakatapos noon ng finals namin, nag-celebrate kami sa paborito naming kainan kung saan namin binibili ang bibingkang bigas at dinuguan. Iyon at iyon lang naman ang ino-order namin kada matatapos ang exam week. Napansin namin na parang hindi sinasadyang naging tradisyon na yon para sa amin. Habang hinihiwan ni Brad ang bibingka at habang sinasaling ko naman sa mga mangkok namin ang dinuguan, may mga napagkwentuhan kami sa future na nagdulot ng takot sa akin, Papadudot.
mo nang maigi ang siling labuyo ha. Kailangan ko ng anghang sa dila ko ngayon. Bakit naman? Grabe yung panlalamig ng dila ko kanina sa exam natin. Parang na mental block ako bigla. Etos ka. Ikaw, mami-mental block? Ang talino mo kaya palagi. Na mental block nga ako kanina, seryoso. Ewan ko rin. Siguro dahil sa tuloy-tuloy na puyat. O paano mo naman nalagpasan yung pagka-mental block mo? Tiningnan lang kita. Bolero? Dudurugin ko naman tong labuyo eh. Hindi mo na kailangan bilugin yung ulo ko, no? Seryoso nga. Kanina nung pinagpapawisan na ako sa kaba, tumingin lang ako sa'yo. Tapos ang kalmado mo lang na sumasagot ng exam. Kumalma ako bigla. Tapos hindi pa ako nakontento. Bigla akong inimagine ang future natin. Future natin? Oo. Hindi mo ba nai-imagine ang future nating dalawa? Paano mo ba nai-imagine ang future natin? Simple lang. Dalawang versions yun eh. Yung unang version ng future natin, andito tayo sa lungsod. May mga trabaho tayo na malaki ang sahod. Nakatira tayo sa pinakamataas na floor sa isang sikat na kondo. Kita natin sa gabi ang lahat ng liwanag ng buong syudad. May dalawang malaking kwarto yung kondo natin. Isa sa atin at isa naman para ron sa kambal natin. Tapos mag-aaral sila sa private school. Excited nga akong makita habang suot nilang bagong plancha na uniform nila eh. Ang cute lang. Tapos ihahatid ko sila sa school kasama ka. Tapos magkakape muna tayo sandali. Alone time natin. Pagkatapos ng kape, ihahatid na kita sa trabaho mo. Ako naman ang susunod. Yung version 2? Mas simple yun ha. Naisip ko sa probinsya tayo maninirahan. Magnenegosyo tayong dalawa. Kukuha tayo ng modern kubo na merong 3 kwarto. Isa sa atin, isa sa kambal natin, at ang isa naman bakante. Magagamit lang yon kapag may bisita tayo o kapag magkaaway tayo. Kasama rin pala sa ini-imagine yung away natin. Kaya nga 3 yung kwarto, di ba? Tapos meron tayong hardin. May mga tanim tayong gulay at saka may mga alaga rin tayong mga manok, bibe at kambing. Kapag nakaluwag-luwag, bibili tayo ng baka na pwede nating gatasan para sa mga bata. Wala tayo halos kapitbahay. Mahina ang signal para hindi tayo lagi nakatutok sa mga cellphone natin. Tapos meron akong tricycle na ipanghahatid sa mga bata sa school. Okay lang sa akin kahit sa public school sila mag-aaral. Basta cute yung uniform nila. Importante yun. Tapos, uwi ako sa'yo para magkape naman tayo sa balkonahin natin. Kaharap natin ang hardin natin at malakas ang hangin. Ay, simpleng buhay sa probinsya. Yun ang version 2. Detalyado naman palang naiisip mo para sa future natin eh. Ikaw ba? Anong naisip mo para sa future natin? Ako? Pansin ko parang kinakabahan ka habang nagkukwento ako sa future natin. Okay ka lang ba? Ayaw mo ba ng mga ganong usapan? Hindi naman. Kaya lang hindi mo ako nakikita na kasama mo sa future? Hindi Kung meron man akong siguradong nakapinta sa future ko, ikaw yun. Pero ano? Pero tayong dalawa lang nandun. Madilim ang paligid pero magkasama tayo. Walang mga anak, walang bahay, walang trabaho. Basta tayong dalawa lang. Ewan ko kung bakit ganun pero… Shhh! At ayos lang yon. Ang importante kasama mo ko. Kahit saan pa yan. Kahit tayong dalawa lang. Basta andun ako at ikaw. Bakit ang swerte ko sa'yo? Kasi tinutumbasan ko lang kung gaano ako kaswerte sa'yo. Halos maiyak ako sa sinabi ni Brad, Papa Dudut. Niyakap ko siya dahil sa panginginig ko. Hinalikan niya ang ulo ko para mapakalma. Sinabi niyang wala akong dapat na ipangamba. Dahil sisiguraduhin niyang magkasama kami hanggang sa pagtanda. Doon ako kumalma, Papa Dudut. Doon ko naramdaman na sigurado na talaga ako. Sigurado ang puso ko na siya na ang kasama ko hanggang sa dulo. Hindi ako magagaya sa mga magulang ko, lumaki sa chaotic or magulong pamilya. Ang mga magulang ko ay walang araw na hindi sila nagtalo at nagsakitan. Lahat yon ay pinakita nila sa harapan ko. Hindi nila ako itinago sa kwarto habang nag-aaway sila o pinalabas man lang. Sinadya nilang makita ko ang sakitan nila para pumili ako kung sino ang aking kakampihan. Napaka-unfair na makita yon ng isang bata.
At kapag nag-aaway sila, ako ang nadadamay. Hindi ako nakakakain o nakakapasok sa school dahil mas inuuna nila ang sarili nilang mga issue. Kaya natuto akong maging independent sa paglaki ko. At lagi akong takot sa tuwing nakakaramdam ako na may gusto na ako sa isang tao. Agad kong nilalayuan dahil biglang nagpa-flashback ang gulo ng mga magulang ko noong bata pa lamang ako kapag may nagugustuhan ako. Maliban na lang syempre kay Brad. Siya lang ang nakapagbura ng mga pangit na ala-ala na yon. Kaya sa kanya ako sumugal. Kaya nga hanggang sa makagraduate na kami at makahanap ng trabaho kami pa ring dalawa. Magkasama rin noong nagsisimula sa mababang posisyon sa trabaho hanggang sa ma-promote kami at maging kabilang sa mga boss ng pinagtatrabahuhan namin. Kaka 25 years old lang namin noon. At tulad ng dati, sinelebrate namin ang achievement na yon sa pamamagitan ng pagkain ng paborito naming bibingkang bigas at maanghang na dinuguan, Papa Dudut. Grabe no? Parang hindi nagbago ang lasa ng bibingkang bigas nila. Ang sarap pa rin. Malambot at malasa, hindi pa tinipid sa itlog na maalat. Lalo na tong dinuguan nila. Ang dami pa ring lahok na baboy. At yung anghang, palong-palo. Tradisyon na talaga natin to, no? Kapag may bagong milestone sa buhay natin, dito tayo palagi. Kahit na afford naman natin kumain sa mas mahal, dito pa rin tayo sa nakasanayan na. Bakit pa tayo kakain sa mahal? Lasang mahal na nga tong bibingkat dinuguan. Hindi pa nakakasawa. I-save na lang natin ang pera natin para sa mas importanteng bagay. Oo naman, tulad ng hiking, camping at sa pag-travel natin. At syempre sa future family natin. Future family? Ay, napaaga ata ako ng banggit. Anong ibig mong sabihin? Lexi. Brad. Alam ko hindi natin napag-usapan ulit ang tungkol sa future natin. Pero gusto ko lang simulan natin na mapag-usapan ulit. Pag-usapan hanggang mapunta sa totohanan. Brad. Ano to? Unang beses pa lang na nakatabi kita sa theology class natin. Alam kong yun na ang hudyat ni Lord na ikaw na yung itatabi niya sa akin habang buhay. Hanggang ngayon kahit ilang lubak na yung nadaanan natin, matibay pa rin tayo. Hindi pa rin tayo bumibitaw sa pagkakakapit sa isa't isa. At salamat kasi nagtitiwala kang hawakan yung kamay ko para makadaan na tayo sa future na hinanda ni Lord para sa atin. Kaya ngayon, dahil hawak mo pa rin ang kamay ko, magpapasalamat ako sa'yo. At kapalit nun ang pangako na habang buhay, hindi ako bibitaw sa'yo. Lexi, mahal ko. Handa mo ba akong samahan sa future? Hindi. I'm sorry. Natatakot ako. Hindi. Sorry ulit. Lexi! Mahal kita, Brad. Pero hindi mo ako maiintindihan eh. Hindi. Magulo to. Magiging magulo to balang araw. Mag-aaway tayo. Mapapagod ka sa akin. Maghihiwalay tayo. Masasaktan ako. Hindi ko kaya yun, Brad. Hindi. Huwag mo akong pakasalan, please. Para hindi tayo umabot sa ganun. Please. Hindi tayo aabot doon. Maniwala ka. Pero bakit umabot doon ang mga magulang ko? Bakit hindi sila umabot tulad doon sa pangarap mong future sa atin? Bakit hindi sila naging masaya? Bakit hindi ako naging masaya kasama sila? Dahil hindi tayo sila. Iba ako sa tatay mo. Iba ka sa nanay mo. Tayo lang ang may alam na pwede tayo maging masaya sa future. Hindi mo alam yan. Lexi, hindi ko alam kung ano mangyayari sa future. Pero isa lang ang sigurado ko. Andun ka. Parati ka ng lahat sa akin sa kinabukasan. At kahit anong mangyari, sisiguruhin kong hindi tayo magagaya sa mga magulang mo. Magtiwala ka lang sa akin. Mamahalin kita hanggang masiguro kung hindi ka na matatakot ulit na silipin ng future. Kasi andito na ako eh. Paano kung hindi mag-workout? Paano kung mag-workout tayo? Paano kung sabay tayong magkakaroon ng puting buhok at rayuma sa tuhod? Ayaw mo bang maranasan yun? Gusto. Ikaw ang magdidesisyon kung aabot tayo ron. Kaya... Oo.
Sabay tayong magkakaroon ng rayuma at puting buhok. Rayuma at puting buhok. Ewan ko kung anong meron sa mga salitang yon pero bigla kong nakita ang itsura namin noon sa future. Parehong matatanda na kami at mahihina pero malakas pa rin ang pagmamahal para sa isa't isa. Yun ang nakita ko, Papa Dudut. Kung dati madilim at tanging kami lang ang magkasama. Pero nagkaroon ng kulay ang future namin sa paningin ko. Simple, payapa at masaya. Yon ang tatlong pakiramdam na nakasulat sa aming kinabukasan. At yon ang pinagdasal kong mangyari nang pumayag ako sa wakas. Napakasalan si Brad. 6 na buwan lang ang hinintay namin para maikasal. Ganon lang kaiksi ang preparasyon sa pag-iisang dibdib namin ni Brad. Hindi namin pinatagal yon dahil gusto lang namin ang simpleng kasal sa paborito naming simbahan. Kasama ang mga importanteng tao sa buhay namin, ganap na 4:00 ng hapon. Isang makulimlim na Sabado, kompleto na ang mga bisita. At nakaabang na sa labas habang nagkwekwentuhan. Si Brad nasa loob na ng simbahan at nagtatanggal ng kaba. Pero halata sa mukha ang saya, ako na lang ang hinihintay pero hindi ako dumating. Pinili kong hindi sumipot sa araw kung kailan pinangako ko ang habang buhay kay Brad. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Tinakasan ko ang kasal namin ni Brad, Papa Dudut. Sa kwarto pa lang ng hotel kung saan ako nagstay ay kita na ang saya sa mukha ko. Wala na akong ibang gustong mangyari noon kundi ang makita na si Brad at makasama na siya sa panghabang buhay. Pero ginulo lahat ng yon ng mga magulang ko. Sinugod ako ng nanay ko sa kwarto para isumbong ang tatay ko at nahuli raw niyang may ka-text na ibang babae ang tatay ko. At imbes na magpaliwanag, nagalit ito at saka sinakal at sinampal ng ilang ulit si nanay. Nakita kong nagdurugo na ang gilid ng labi ni nanay dahil sa bigat ng sampal ni tatay. Pinaretouch ko ng makeup niya sa makeup artist ko para hindi mahalata ang pangingitim ng basag niyang labi. Lumabas ako saglit para tawagan si tatay. Nang sinagot ni tatay ang tawag ko ay galit itong sinumbong ang pagiging bungangera ng nanay ko. Sinabi niyang hindi na raw siya pupunta sa kasal ko kung dadalo rin si nanay. Mamili raw ako sa kanilang dalawa kung sino ang makakasama ko sa altar. Papadudot ng hina akong tinapos ang tawag. Hindi ko na alam ang nangyari basta pumasok ako sa loob ng kwarto at saka kinuha ang wallet ko. Hindi naman ako pinansin ni nanay dahil abala ito sa pag-uutos sa makeup artist sa dapat na gawin. Hanggang sa nakita ko na lamang ang sarili kong bumaba ng hotel at pumara ng taxi. Habang suot ang trahe de boda, naghatid ako sa isang bus terminal patungo sa dagat. Wala akong pakialam noon kung pinagtitinginan ako ng mga tao sa paligid. Marami ang nagtataka, Papa Dudut, kung anong nangyari sa akin. Ako bang tumakas sa kasal o ang aking mapapangasawa? Walang nakakaalam, isa man sa kanila. Nang makarating na ako sa dagat, ay napaluhod na lamang ako at saka umiyak. Biglang nagbalik ang takot ko sa future na dati namang nawala na. Bakit kailangang mangyari yon? Bakit kailangang makaramdam ulit ako ng takot, Papa Dudut? Lexi, asan ka na? Somewhere. Please, sabihin mo sa akin kung nasan ka. Susunduin kita. Huwag ka matakot. Normal ang wedding jitters. Hindi to wedding jitters, Jam. Please, Lexi. Halika na rito sa simbahan. Hahawakan ko ang kamay mo hanggang mawala ang kaba mo, okay? Trabaho ko yun bilang maid of honor mo, di ba? Magkakampi tayo, promise. Halika na. Nasan ka na ba? Jam, I'm sorry. Lexi, andito na kasi kaming lahat. Saka
gusto na naming makita kung gaano kakaganda ngayon. Ang tagal na nating pinili yung wedding gown mo, ha? Huwag mong ipagdamot yan sa amin na makita. Jam, alam mo... Lexi, ikaw ba to? Brad? Asan ka? Mahal ko, halika na. Malilate na tayo. Gusto mo ba sunduin kita? Pupuntahan kita. I'm sorry, Brad. Okay lang yun. Hindi ka dapat mag-sorry. Aayusin natin to. Sabihin mo lang kung nasan ka para alam ko kung saan ka pupuntahan. Nakausap ko na yung coordinator natin. Pwede naman daw i-adjust yung oras ng kasal. Pumayag naman daw yung simbahan. Tsaka ayos lang dun sa mga bisita. Kaya please, wag ka na mag-sorry. Okay? Susunduin na kita. Huwag mo na ako sunduin. Hindi ako sasama sa'yo. Lexi, akala ko ba? Akala ko rin eh. Akala ko kaya ko nang bitawan yung takot ko. Pero nabitbit ko ulit. Pasensya ka na ha. Parang hindi ko kasi kayang iwan yung takot. Kasi yun ang nagpoprotekta sa akin para hindi na ako masaktan ulit. I'm sorry, Brad. Yung takot mo, pinrotektahan ka niyan sa paraang alam niya noon. Pero tapos na yung purpose niya sa'yo ngayon. Kasi ako na yung bibit-bit sa'yo. Ako nang bahalang pumrotekta sa'yo. Hindi mo na kailangan yung takot kasi andito na ako. Napag-usapan na natin to, di ba? Basta tayo yung magkasama, walang lugar ang takot. Kasi kaya nating kalabanin yan, di ba? I'm sorry, Brad. Kung ano man ang nangyari kanina para mabuhay ulit yung takot mo, hayaan mo. Susolusyonan natin yan. Akong bahala. Yun naman ang pangako ko sa'yo, di ba? Akong bahala. Brad, palayain mo na ako. Kasi bigla ka na lang nawala ulit sa future ko. Biglang ako na lang ulit. Nakakatakot pero tanggap ko. Hindi na kita makita sa future. At ayoko nang pilitin na gawin yon kasi nakakapagod na. Hindi. Hindi ako naniniwala. Kasi hindi naman ako umalis para hindi mo mahanap. Kailangan mo lang ako makasama ngayon para makita mo ulit yung future natin. Yung pagputi ng buhok, di ba? Yung rayuma sa tuhod. Di ba yun naman ang end goal natin? Ang magkasama hanggang sa panghihina? Mahina na ako ngayon, Brad. Hindi ko na kayang abutin yung mga nakaplano sa future natin. Kasi ngayon pa lang, lunod na ako rin eh. Hindi na ako makaahon at ayoko nang umahon. Kaya hayaan mo na ako. Hindi ako ang dapat mong makasama sa future mo kasi hindi kita deserve. Hindi ko kayang makita yung nakikita mo. At sorry ulit kasi sinubukan ko naman eh. Pero wala talaga. Nawala lang talaga. I'm sorry, Brad. Hindi. Hihintayin kita rito. Alam ko may tapang pa rin sa puso mo. Hindi yan puro takot. Kilala kita. Matapang ka at kaya mong labanan yan. Ilang beses mo na nga nagawa, di ba? Hihintayin kita. Dito lang ako sa simbahan. Kahit umalis na silang lahat. Kahit magsara pa ang simbahan, hindi ako aalis dito. Magtitiwala ako na pupunta ka. Pumalik ka. Kahit hindi matuloy ang kasal natin ngayon, okay lang. Basta magpakita ka lang, Lexi. Hihintayin kita. Parang awa mo na. Kahit wala na sila. Huwag mo nang paguri ng sarili mo, Brad. Huwag ka nang maghintay. Tama na. Maawa ka naman sa sarili mo. Hindi ako ang para sa'yo. Sana mapatawad mo ako at sana balang araw matagpuan mo yung tamang tao para sa'yo. Yung katulad mo na may malinaw na direksyon at plano sa future. Hindi katulad ko na malinaw lang ang takot. I'm sorry, Brad. I'm sorry. Hindi halos matapos ang iyak ko noon, Papa Dudut. Tuloy-tuloy lang ang pagbagsak ng luha kahit ayoko na at pagod na. Sa dulo ng puso ko ay merong sumisigaw at sumakay na ako ng bus at bumalik sa piling ni Brad. Pero mas nang ibabaw ang sigaw ng takot. Mas malakas ang sinasabi nitong huwag na akong aatras. Iyon daw ang tama at kailangan ko siyang palayain. Mas pinaniwalaan ko ang sigaw na yon. Kaya ang sakit ay nagtuloy-tuloy at ang bigat ay mas naramdaman ko.
Sa pagdaan ng mga araw ay hindi na ako muling nagparamdam kay Brad. Hinanap niya ako pero pinili kong magtago. Hanggang isang araw ay hindi na ito nagparamdam muli, Papa Dudut. Napakasakit. Pero kailangan ko pong tanggapin. Hindi na kami nakapag-usap na dalawa at lumipas na ang 10 taon saka ko natanggap ang isang masakit na balita. Ikakasal na siya. Hindi ba't yun naman ang hiniling ko para sa kanya? Ang mahanap niya ang tamang babaeng pakakasalan niya. Dapat ay maging masaya ako pero bakit ang sakit pa rin kapag inaalala ko? Huminto na ako sa pagbalik sa nakaraan para na naman akong nalulunod. Parang kahapon lang nangyari ang lahat base sa sobrang lalim na sakit na nararamdaman ko. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko noon. Dinampot ko ang cellphone ko at tinawagan ang isang pamilyar na numero na hindi ko kailanman binura sa cellphone ko. Ang number ni Brad. Nanginginig akong nagdasal na sana'y hindi pa rin siya nagbago ng numero. At tila pinakinggan naman ang aking kahilingan at ilang segundo lang ay sinagot na yon ang pamilyar na boses, Papa Dudut. Hello, Lexi. Hi, Brad. Pinalita sa akin ni Jam. Ikakasal ka na raw. Congrats, ha? Thank you, Lexi. Hindi pa rin nagbabago ang boses mo. Ikaw din. Kumusta ka? Ayos naman. Nakakaraos pa rin sa buhay. Mabait pa rin ang Diyos sa akin. Sana sa'yo rin. Sobrang bait ng Diyos sa akin. Puro lang ako pasasalamat ngayon, sa totoo lang. Halata naman. Pasensya na kung medyo inisto ko yung Facebook mo, ha? Para lang masiguro na totoo yung sinabi sa akin ni Jam na ikakasal ka na raw. Okay lang yon. Nagawa ang Facebook para maging updated tayo sa buhay ng isa't isa. Lalo yung mga taong hindi na natin nakakasama. Lexi, huwag mo sanang masamain, ha? Bakit napatawag ka pa? Sa totoo lang, hindi ko rin alam eh. Nung nakita ko yung announcement ng kasal nyo, bigla kong naalala yung noon. Yung sa atin? Oo. Sorry kung hindi tayo nag-workout. Sorry kung hindi ko natupad yung pangako ko na tatanggalin ko yung takot mo sa future. Hindi mo naman obligasyon na tanggalin yung takot ko eh. Trabaho ko yun. Ako dapat ang gumawa nun. Sorry din kung nagmukhang ikaw ang responsable sa takot ko noon, ha. Pasensya na talaga. Sobrang dilim lang talaga noon. Naiintindihan kita. Noon pa man. Tumawag ako kasi sa totoo lang. Gusto ko lang ding maisara na yung chapter ng naging relasyon natin. Kasi kung magiging totoo ko ngayon sa'yo, hindi ko pa naisasara ng maayos yung libro natin eh. Kaya siguro, palagi akong hinahabol ng multo ng nakaraan natin. Laging mabigat. Laging nakakatakot. Closure. Kung yan ang magpapapanatag sa loob mo at makakawala ng takot mo sa next chapter ng libro mo, ng buhay mo, sige. Huwag mo sana itong mamasamain, ha? Wala na akong balak na humabol sa'yo, kaya huwag kang mag-alala. Inosente lang ang tawag na to. Wala akong ibang plano kung hindi magpasalamat sa'yo sa pagsubok mo na makitang kasama mo ko sa future mo. Noon, minsan, hindi madaling magplano ng future kasama ako, pero sa'yo ang swabe lang. Ang bilis ko lang ma-imagine kung ano yung magagandang plano mo sa atin. Noon, kaya lang kasi mas naniwala ako dun sa pinipintang future ng takot ko. Yung walang tayo, yung matatapos tayo. Sorry kung hindi naging enough yung assurance ko sa'yo, ah. Sinubukan ko naman.
Akala ko matatalo ko yung nararamdaman mong takot pero aaminin ko, sumabay na rin akong maging mahina tulad mo. Natakot na rin ako kasi parang hindi ko kaya na mag-isa na lang na lumalaban para sa na-drawing kong future natin. Noon, hindi naman pwedeng ako lang ang magkukulay noon kasi mas masaya kung kasama kita habang ginagawa yon. Pero duwag ako. At tama ka. Nahila kita sa kaduwagan na yon. I'm sorry. Alam ko kung gaano kasakit ang ginawa ko sa'yo nung time na tinalikuran kita. Pero mas pinili mo pa ring maghintay kahit na alam mong hindi na ako babalik. hinintay talaga kita, ilang taon. Hindi lang ako nagparamdam kasi sabi mo wag na. Alam ni Jam yun. Naisip ko baka nga kailangan mong makapag-isip-isip. Pero hindi mo alam kung ilang beses sa gabi ako nagdadasal sa Diyos na sana tanggalin na niya yung takot sa puso mo para bumalik ka na sa akin. Pero hindi yun nangyari. Hindi ka bumalik. Pero may dumating. Tama ka. May dumating. Naging madali at simple na lang ang lahat nung nakilala ko siya. Tama ka rin noon. May makikilala pa akong mas akma sa akin. At thank you kasi alam kong tumulong ka rin sa pagdadasal para makilala ko ang mapapangasawa ko ngayon. At ibabalik ko sa iyo naging hiling at dasal mo na yon. Hinihiling ko na balang araw kapag handa ka na at wala nang takot, makilala mo na sana yung lalaki na magpapakita sa iyo na masarap magkaroon ng puting buhok at rayuma sa tuhod kasama ang tamang tao. Goodbye, Brad. Goodbye, Lexi. At doon na nga tuluyang nagsara ng payapa ang kabanata namin ni Brad. Naisara ko na rin ng tuluyan ang libro na matagal ko nang itinatago. Ang gaan sa pakiramdam na magkaroon ng katapusan ng kwentong hindi na para sa'yo. Kahit minsan iniisip mo yung ang happy ending mo, wala pa ako sa ending ko at parating pa lamang ako roon. Yung tamang tao para sa akin ay on the way na at habang bumabiyahe pa siya, gumagawa naman ako ng paraan para ayusin ko ang sarili ko. Para matanggal ang takot ko. Para kapag dumating na siya ay handa na ako papadudot. Hindi na muling aatras at sa wakas ay aabot na sa altar. Hindi ito madaling biyahe para sa akin, pero sa pagkapit ko sa Diyos at sa paniniwala na hawak din niya ang taong nakareserve para sa akin, biglang gumagaan ang lahat. Bigla akong gaganahan na ayusin ang sarili ko. Kaya para sa lahat ng mga natatakot, para sa lahat ng mga taong hindi nagkaroon ng magandang nakaraan, hindi pa huli ang lahat. Hanggat nakakabangon ka pa, hanggat nakakahinga ka pa, may oras pa para lumaban. At huwag kang mag-alala, nakikita ng Diyos ang iyong pinaghihirapan. Alam niya kung ilang beses kang umiyak at ilang beses kang bumangon. Huwag kang mag-alala, balang araw hindi ka na ulit masasaktan. Hindi ka na ulit iiyak at hindi mo na kailangang makaramdam muli ng takot. Kasi balang araw, andyan na siya. Kaharap mo na, kasama mo na, at naihanda na siya ng Diyos para makasama mo sa pagputi ng iyong buhok at pagsakit ng iyong mga tuhod. Marami pong salamat sa inyong lahat at sana po sa bawat nakikinig at naniniwala sa kwento ko sana'y nakapagdala ko sa inyo ng pag-asa na hindi pa tapos ang lahat. Parating na siya, maniwala ka. Ang iyong kabarangay forever, Lexi. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section.